Alright, ayan. Good evening, good evening. Haresh, my friend, thank you so much, my friend. Haresh. Haresh, my friend. Thank you so much. Ayan. Nag-live lang ako. How are you? I'm fine. I'm good. Welcome back. Welcome back to live stream again. Tanggalin natin tong ano ko para ayan, blurred na lang natin. Ayan. How are you, my friend? Thank you so much. I just see you come here to support you. Thank you so much for support, my friend Hares. After a long, long, long many days, I live stream. I live today. Ay ko. My sounds and mic is clear. Pero patay tayo dyan. Ba't maka-off cam ko? Off cam. Ba't di ko mabuksan yung camera ko? Ayan. Ayaw ata ako pakita ni ano. My friend, do you hear me? Do you hear me? Long time no see. Yeah, long time no see, my friend. Long time no see. After how many days? How many months? Dali lang tanggal. Asan na kasi yung ano dito? Nagbago na kasi yung StreamYard. Many changes in StreamYard. There are a lot of changing in StreamYard. Yan. Okay. Oh, how about the music? How about the music? Can I music? Can I ano po? Gagaraw talaga. Noisy. Noisy. Hello, sound check. Ayan. Sound check, mic test, sound check. Okay, I will play a music. Harass my friend. Try natin na. Dali lang. Ba't may ano? Kumagaralgal. I changed my headset. I think the headset very nice. Hello, sound check. Sige, kaya.
Hello, hello. Hello, hello. Sound check. Yan. It's good. Ay, ano ba yung ano na to? Kumagaralgal. Very noise. May behave. Behave. Na okay, okay. I try play a music, okay? I try. Uh, okay. I try. Okay. Music is good, okay. Audio, audio, audio. Okay. Sound check, mic test, sounds, mic test, sound check. This one. My friend, thank you, thank you. I try, ah. Sorry, sorry. I pressed the mute. How about this one? Low sound check. Okay. Di maamin
damdamin na ngayong wala ka na sa aking piling. Araw-araw ang dalangin ay mayakap kang muli at maangkin. Ngunit paano nga ba ang pag-ibig ko'y magbabalik? Batid ko nang nasaktan kita ng labis, at sinabi ko sa'yo na kaya kong limutin ka. Bakit ngayon hinahanap kita? Ikaw pa rin ang nais ko, papangman ang puso ko. Mahirap na dalain ang isip at damdamin. Ikaw pa rin ang hanap ko, mapapatawad ba ako? Mulit-muling sasambahin, sinisigaw ng damdamin. Mahal pa rin kita o di ko. Thank you so much, my friend. Thank you so much for your support. 2 million. Thank you, my friend. This is my next song. I remember the days when you here with me, those laughter and tears we share for years. Memories that we had for so long. It's me and you. Now you can now away, me all alone. Don't leave me. You break my heart. Hey, what should I? Babe, I'm missing you. Please don't disappear. These are the words that you should hear. Hirap naman kantahin ito. Hindi mo talaga kinakanta, talagang maano ka. Ang ganda ng mga song. Shoutout sa ating billion viewers in the house. Parting. Tayrangan natin to. Ay, hindi pala to. Mali. Mataas to. Hindi ko kaya to. Ito, try natin to. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na pinansin pa bawat ngiti mo may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Bakit kaya ako'y bitong-bito sa mga sinasabi mo? Hindi ko alam ang iyong gagawin kapag ika'y nakikita. Ginawa ko sarili ang aking lyrics. Oy, Aremar, kumusta? Long time no see. Hanggang kailan matitiis? Ala na ako kain eh. Ala na ako kitang kabibalo, no, di ba? Ala na ako pa rin. Ala na ako kitang obra ko.
Anong gagawin sa utos ng pigilin? So'y sa'yong baliw, nais kong malaman mo na iniibig kita. Ares, are you still there, Ares? Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at di pa rin pinansin pa pangiti mong may gayuma. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakin sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin na para bang hangin na kay hirap pigilin? Sana'y unawain ang pusong sa'yo baliw. Nais kong nalaman mo na iniibig kita. Oh yeah! Nais kong malaman mo na kita. Tayo. Yeah. Bana mo. Rose and tears, it was hard through the years. I'll never give up, never one of my dreams. And deep inside, is my love still alive? And God only knows that I can't let you go. When I'm in love, it will for better. Keep you my heart forever and ever. No one can never hold you more than I do. No one will know it's true. No one can never hold you more than I do. You came to me from heaven, though it's true. Don't ever lose your love. Nawala na ako sa tono. Oh baby, I'm dying for your love. Baby, now I am low, and I try to be strong, but my baby I'm crying, silent trees without pride, and I can't hold on to feeling it's gone, and there's nothing to lose, 'cause I'm playing the fools. When I'm in love, will be for better. I give you my heart forever and ever. No one can never hold you more than I do. No one can never hold you, baby, it's true.
No one can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. Nawala na ako. Mali yung tono mo. Wala eh. Wala tayong makasamang singer. Wala na kayong choice. Next song tayo. Loko, naka-mag kanta, munta nakakaini. Naka-mag comment. Babata na yung Winnie. Here I am. Malas-malas pa. Playing without those memories again. And just with I thought I'd had set me free. Those truth of you keep touching you. Nawala na ako lang sa tono. Holding you. A feeling I'll never outgrow. Through each and every part of me and strive. Only you can feel that space inside. Mata sa ini, Pasko kayo ni. Ay kaya yung kanta, bota makakarinig kang kahi. Kang nalagyan na ini, kang RMR. May babasan. Muli, eto na lang. Yes, thank you so much, my friend. Harass, my friend. Thank you so much. Eto na lang, try natin to. Mababa. Sama mo kaya akin eh. Araw-gabi, bakit naalala ka? Di ko malimut-limut ang sa atin ay nagdaan. Kung magtatampo ka ay kailangan bang ganyan? Tingin ng dahilan at ako ay pagbigyan. Kailangan ko na pag-ibig mo dahil tanging ikaw lamang tintig ng puso ko. Ayaw mo ba na maging ganon na lang? Ang isa't isa'y mayroong pagdaramdam. Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di magbayang naman. Lumipas na tila ba't kailan lang. At kung nagkamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko. Tayo na't ulitin ang pag-ibig natin. Muling ikaw lang at ako. Itang matas, babake. Itang matas, itang mababa matas. Baliktad. Kailangan ko ang tunay na pag-ibig mo dahil tanging ikaw lang ang pintig ng puso ko. Ayaw mo ba na maging ganon na lang? Ang isa't isa'y mayroong pagdaramdam. Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di ba't sayang naman? Lumipas na tila ba kailan lang. At kung nagkamali sa'yo, patawad ang pagsamo ko. Tayo na't ulitin ang pag-ibig natin. Mulit ikaw lang at ako. Mababaya, siyempre. Sabi ko kaya nga, matas yan eh. Matas yan, pilitang matas. Gawang kayong mababa. Itang matas, mababa, matas yan. Bakit di pagbigyan muli ang ating pagmamahalan? Kung mawawala ay di na sayang naman.
Kaya nga tata mo. Next song. Mag 1 hour ko muna eh. 1 hour. 1 hour LS ko mo. Paminsan-minsan naalala pa rin kita kahit ngayon mayroong nagmamahal na ngang iba. Mali yata yung tinono ko. Tuwing maiisip itong damdamin, nagbabalik at para bang nariyan ka pa sa aking tabi. Muling nadarama ang yakap mo, matitikmang muli ang halik mo, at nirinig sinusumpa ako ay mahal mo. Paminsan-minsan ang alaala mo'y nagpabalik at aminin ko hanggang ngayon. Yan, tama na muna. May sak na akong gulong-gulungan. Okay na pa ita. Ayan, shoutout sa lating mga nandyan sa Ares, my friend. Ares still there. At saka si RMR TV. Kagarad-gad na naman yata yung kanakong music, kanakong kay headset. Sound check, mic test, ayan. RMR, ba't ali ko na kakiting kay mo? Yung nas kanina eh. Yung upload mo. Alala ko na kakit. Ano? Magkasakit na. Ali, may sakit ko lalamunan. Pasko pa mo. May sakit ko lalamunan. Sumagot yung lalamunan ko. Mag-TikTok na ka pa. Mag-TikTok na ka pa. Oras ang TikTok ko, balo mo, atin na akong mahigit kaya ta ka rin. Yung TikTok. Ali, yung TikTok kasi kaya mo rin ta. Pampadagdag gaya ita. Pampadagdag subscriber. Hampong followers. O, di ba? Kahit makanano ating magpapalo kaya kata mo. TikTok. Ang balita kaya ka, RMR. Namelari kitang AdSense mo ka. Pantunan meeting kay king balita. Okay na yung kaya mo? Okay na yung narinig? Okay na? May dalang ko upload yes busy kang babe. Ay, EL3 siya 3. Wapi niya panalbeng kay pitang. Ay, kapangpangan ng Scotland. Soy, kumusta na ka? Ika kakagda ka karangal mangela sa kakagda ka kangapong peng. Kakagda ka soy kapangpangan ng Scotland. Kumusta na ka soy? Eh nako kasi masyado mag-live eh. Madalang na mo. Kumusta?
Kasi are-mare itang upload mo, ako masyado nakakit, yung last kong ikit mo itang sakin yata ano sing pamagat na dati ita, complete setup na nga. Wow, very good, very good, very good. Ayos mo. Kamusta Kapampangan, Scotland? Ayos mo, ana. Siyempre masanting ka pa rin lalaki, siyempre. Kita na lagi mong sasabihan, 'di ba? O yan, beba ako na yung era na, eh. Puta sabihan mo na naman naligay beba. Long time no see. Walang ba't na ako masyadong kasing mag-live, eh. Puro kaya ko, puro TikTok, Facebook. Kasi ang Facebook ko kailangan niya pa-monetize, sayang niya. Ayos mo, ana. At sobra ka niyan. Ay, nanawarin. Ay, Sunday ngayon, eh, soy. Ay, damo ka pogi kapin sasabihan mo pa ni masanting ka. Ay, damo ka pogi ikapin sasabihan mo pa niya. O siyempre kapag masanting ko, masanting ka rin siyempre. Balo mo naman. 11 days ago, ba? Long time no see. Mas masanting ka Kapampangan, Scotland, mas masanting ka. Ayan i-RMR pin, tagaya Tarlac mo rin ni RMR, migit na kaming RMR, eh. Pero, mga santing kayo siyempre. Ares, thank you so much my friend, Ares, Ares, Ares. Naggamitan kayo saglit ang main ko. O siyempre makayabe kayo, masanting kayo rin, Kapampangan kayo, eh. May busy ko rin. Wa ikit kaya pintang kay mo, sorry Kapampangan itang in-upload mo kitang kay nabigapin. Dakal ka, kokontrata. Okey mo yun at least kung busy ka siyempre busy ra rin. Busy ka rin king panakitan mo siyempre, mas importante ita. RMR si Claude Kuana. Sabi ng RMR, "Kilala mo yan Kapampangan, Scotland, kaya, tricycle sweet lover hanapin, eh." Ayan. Malapit na magpadala ka niyan kaya ka RMR na, 'di ba complete na, eh. Sigurado akuha mo na kanyan ta. Kiss, kumusta na ka? Kiss, kumusta na kayo po? Sabi ng, RMR. Ah, kanta kaya pintang kay buri niyang Kapampangan, Scotland ini. Naos kanini? Ares my friend, thank you so much my friend. Ares Abubani. Buri na ini, manok na pula. Manok na pula. Ayan, para kaya kayo ni, tang favorite ng Kapampangan, Scotland. Manok na pula. Gawan tayong Kapampangan version o kaya na dali lang. Alaing ako. Samasante. Team song Ali. Ayan. Ang team song pa niya, mo naman Kapampangan, Scotland. Wala na yung pass is pass. Okay. Pass is pass. Napadaan sa sabungan, nandyan si Kapampangan, Scotland.
Andyan si Aremar, andyan si Hares, mukhang matapang. Ang pera ni Mrs. na dapat ihulog ko sana sa Palawan. Aking pinusta sa manok na pula, mukhang tatama yan. Nagsimula sa salpukan, manok na pula, biglang tinamaan ng gewang-gewang. Sa isang iglap lang ay ako'y kinabahan, hindi nakatayo, patay na puruhan. Ang perang hulog sa video, tinalo ko sa sabungan. Oh yeah! Nung umuwi sa may bahay, buset ka, ako'y matamlay. Ako'y nagsisisi, ubos ang money, darling I'm sorry. Ako'y hinold up ng 3 unggoy doon banda sa palengke. Busit kakapangpangan, diya mo ako, kinarati ako, basag-basag ang ulo ko. Ang darling ko ay magaling pala sa taekwondo, lahat ng sipa niya ay sinapul ako. Dati rin palang kampiyon sa Aikido. Sa sobrang galit ng misis ko, bale-bale ang buto ko. Yeah! Ang perang sa hulog ng kanak ko, nawala na ako sa tono, pusit ka ba? Naakit ako ng gagong demonyo, kaya kinastigo ako ng darling ko. Nang dahil sa sugal ay napahamak ako. Kaya kayong mga babaero, mag-asawa kayo ng marami. O diba? Bata ni Soy, bullshit ka. Alike bata ni. Next song. So today I want to show you how to make sandwiches deliciously easy and more Nampay niya, bilang mo kaya kapangapahan sa kata na bala na pantuto Aremar. Para po sa lahat. Kung tayo'y matanda na, sana'y di tayo magbago. Oh yeah! Kailanman, Apong J! Kailanman, nasa wala na ako sa tono. Ito ang pangarap ko. Makuha mo pa kayang ako'y hagan at yakapin. Wow, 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 wow. Hanggang sa pagtanda natin. Mukit na kaya kin eh. Sunday ngayon ka pang paskat na nalakang obra. Nagtatanong lang sa'yo, ako pa kaya'y ibigin mo. Alin na ka magpakit kung maputi na ang buhok nyo. Pagdating ng araw, ang iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Kasi hindi pa yung power. Kalisangan. Kalisangan. Sobra kalisangan. Apong Jay, sobra. Lalo na kapag ugto, alas 1, alas 2, alas 3.
Aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang bulbul ko. Yeah! Ay, kapang, ay, Aramar, ya ka maniwala akin, bubusitan na ako mo yan ni Kapangpangan Scotland. Ang nakalipas ay babalik natin. Papaalala ko sa'yo ang aking pangako na ang pag-ibig ko'y lagi sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko, kahit maputi na Next song, bahala kay Ken. Sana all, Dakal Team song. Next song, kanyan White Flower. White Flower na nita, ay kay balo. Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong malibot. Bakit ba bumabalakid ang iyong mundong ginagalawan? Ang buhay ay sadyang ganyan, suliraning di mapigilan. Itanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Pagkabigot, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko at iyong labanan. Huwag mong isipin ikaw lamang na may madilim na kapalaran. Ika'y hindi tatalikuran ng ating amang na siyang lumikha. Hindi lang ikaw nagdurusa at hindi lang ikaw lumuluha. Pasakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigot, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban. Huwag mong isuko, akyat ka ulit, at iyong labanan. Yeah! Pagsubok, Team Song Ngeri niyan. Alige! Aligo na yung sinabi, love you. Bluetooth, akyat ya Bluetooth. Nawala na si Bluetooth. Okay, thank you so much my friend. Ares. Pass na ako. Ay, kung nag-yuta, matas na eh. Okay, pass. Norni, Bluetooth, akyat ka Bluetooth. Blue rat pala, sorry. Blue rat, may naboy blue rat. Instead natin ang kayabe hapong J. Ay, blue rat. Oh, blue rat. Kumusta na ka, blue rat? Long time no see. Dediretso ba kakanta? Good night. Thank you so much, my friend. Hares, thank you so much. Thank you. Dakala team song din. Naramdaman mo? Naramdaman mo ko? Wala akong boses. Naramdaman mo kanya? Yan. Okay na. Atin na yung boses. Ano ko? After 50 years, may punta ka rin blue rat. Long time no see. Marami ka mamiyaran. Hindi na mo nga niyaran ganito. Epwakalingon to. At ka ako yata, may nahin ka na ako yata. Saglipin ka bang ba ng Scotland? Ay, ot ene daramdaman.
Ako'y Kaya blue rat. daramdaman, Ako'y blue rat. may Nano naindaramdaman ko? ko sa Nano clipin. ko? Nung- Ako'y burat. Nano ko. Sabi may Burat ka daw, pailagyo ko. burat. Sabi may pailagyo ko. Apong J, kumusta ako Ken? Kumusta Sige, ako palitan, Ke. Ken? Burat na RMR, RMR. Ating eko ne. Daramdaman mo ko kapoge. Wah, daramdaman Dana, ka. may Yan. pagdana, may pagdana. Okay yan naman yun. Di kay mage ko. Mag-mute ko na. Yan, okay na. Okay. Nangyay ko. Ako na eh. Kumusta na ko? Apo J. Okay na. Daramdaman na ka. May sabi ko pang lolang yun eh. Wala na talaga. Alin na? Taga kalambat na mag 3 years na, di ba? Ay, mag 3 years na pala. Ali, ala na ka ako ita abong kiss. Kung na naman malari. Mumtayo pa na. Di Shael. Ayan. Kumusta na daw pin. Sisipong ko pa naman yan. Yapon J. Yap, ginala. Makamute ka Yapon J. Apong J. May puti ka tabok na milyari. Papi, May usumisyong katang kayang apong lot. Yung ano ka? Paputi na ako buwak. Yan, burak tangan lagi yun eh. Hindi, gawin mo yung kaya. May bubuntok na kaya mga apong Edward. Gawin mo yung ingke ka, gawin mo yung kapoge, ingke ka, gawin mo yung burat. B-U-R-A-T. Kapamo kakatukit ang aso. Dalot ko nang yung magkanta kayo kaya. Ayan. Mantunta ang kanta. Lang ko mo kung kilala da kayo pa kin. Mo ko sabi ang lagyo na eh. Basta ako iburat. Burat na yung aso kaya, burat. Okay. Hoy! Dito ka. Sabi ko na eh, day off ng burat kaya may kakakit si burat. Apon J. Umiwala ka. Namil ako yung kuko ko. Tukar niya Apon J. O na, game na. Mag-mute na ako. Atin yan, kahit- May sakit ko gulong-gulungan king kakakanta. Ika naman burat. Mga sabi lang rin guy kaya ingeni ko pa mig guy sinetap ding kalwat pa no po tino ngagi. Ito niya tunog yung gitara ko. Tingnan. Yeah, may naya. May na ya? O yung boses, Yeah, may na ya? ayos siya mo. Hindi na kaya Palitin yung headphone ng apong Edward. yan nun may RMR volume TV, mo. shout out. Ugly Sa volume. tingin. Lahat tayo to. Kung may magkanta. Pwede pa yun. Pwede niya tunog? Tingnan. Itu wonder forever they are in front of me and smile till I die. Do it by
figure out, goes to show how much I know. But the way life plays out, I take one step away, then I find myself coming back to you, my one and only, one and only you. Now I know that I know a thing not at all, except the fact that I'm yours and you are mine. Ooh, they told me that this wouldn't be easy, and though I'm not the one to complain, I take one step away, then I find myself coming back to you, my one and only, one and only. I take one step away, then I find myself coming back to you, my one and only, one and only you. Mangalap pa. Malbat na panahon kasi. Ano ka rin nga doon burat? Hello, ayan. Apong Kiss, ay Apong Burat. Oh. Hmm. May wala ka. Chuko, Kenny. Japong kayo may wala. Ampoy ko. Kasi mag-live na ka, talagang wala na masyadong tao ngayon eh. Yan, tingkong... Nagtindaya ka niya ni Guy. Tinamunta ka niya. Yapong J. Itong pa kay... Ang kulot na... Yun na ni Apon J. Magtindaya ka niya. Daon tete saglit mo. Sige. Magkanta ako pa ito.
O kaya mo yung tunog ko, daramdaman mo eh. May na. May na. Kapogi. Saglit, pakiramdaman kayo pare. Hindi magkanta ko na itong sometimes can feel like I'm all alone, wondering of what I've done wrong. Maybe I'm just missing you all alone when you be coming home back to me. There were times felt like giving up, haunted by memories I can't give up. Wish that I never let you go. Sleep away, have enough reason for you to stay. Can you feel me? See me falling away. Did you hear me? I'm calling out your name. 'Cause I'm barely hanging on. Baby, you need to come home back to me. Sleepless night, 'cause you're not here by my side. Cold as I feel deep down inside. Maybe I just missing you all along. When will you be coming home? Can you feel me? See me falling away. Did you hear me? I'm calling out your name. 'Cause I'm barely hanging on. Baby, you need to come home
Paintuna na nga po Merry Chris sa pong kiss. Maka-live yawari. Chichay, shout out. Chichay, shout out. Ayan, sige, magkanta ako. Hello. Ay, din ako boss ni. Okay na? Happy J. Ala- Naramdaman daw ala- kayo. Clear. Ala na ka man SIM card, ang kaya naramdaman mo kami. Ay, SIM card, SIM ala ka card. sound card. Ala ka Atin? sound card. Kenyang, Ala, sound kenyang laptop, duluwalin boses mo. Yun Aman in-house ka? kay Apong Chichay. Wow, kenyang built-in. Apong Chichay. Shout out Chichay. Sige na mo, di na mo na Akyat. mo ngayon ko yung mic mo. Kit ka, Chichay. Hello. Sound check. Ala, yapin. Ayan. Hello. Okay. Wala. Wala makakonect. Pero naramdaman daw kayo. Masikan ni. Baba Oo, ka. Baba kang Aaron. Daramdaman mo kami. Baba kang Aaron. Bang maniki Apong Chichay. Sige, magkanta ako. Apo Chichay. Shout out. Ayan. Malagoy yan. Malagoy ang pamanyaman yan. Jolot yan. Yeah, girl, I've been searching so long in this world, trying to find someone who could be what my pictures of love was to me. Then you came along. When I saw you, I knew you were the one, the love that I've been dreaming of. 'Cause I've been waiting for you all my life, for somebody who makes me feel the way I feel when I'm with you, baby. If you've been waiting too, 'cause I've been waiting for you. Castillo. Oh, girl, I've been saving my love all this time, 'cause I knew someday I would find the one that I've loved for so long. Ayan, post kaya pati sasali. Post niya pa. Shout out po kay Castello. Ayan, Castello. Sige. No problem. Walang problema. Maski pilan pa lang problema. Pwede pong sumali. Sige po, Castillo. Ano ba yung pronunciation na yun, Soy? Castillo. Sige, okay lang. Kahit ilang song pa, pwede. Chichay Cruz, Kalagulapin Chichay. Yan, dikit na ako sa'yo, Dikit na ako sa'yo. Wala ko ping mic, eh. Mic. Hello. Makanano kang mag-live. Kasaluko yung Castiwayo. sasali. Okay, Castiwayo. Wapin. Ano pa, mana niya sabihin yan? Castillo. Castiwayo po. Castiwayo. Alright, sige, taglis tayo. In my mind, from the moment that I look in your eyes, I saw the girl of love all my life. 'Cause I've been waiting
one thing I want you to know. I've been waiting for you all my life, waiting for you. I've been waiting for you all my life, waiting for you. When I saw you, I knew you were the one, the love that I've been dreaming of. 'Cause I've been waiting for you all my life, for somebody who makes me feel the way I feel when I'm with you, baby. You've been waiting too, 'cause I've been waiting for you. I've been waiting for you all my life, waiting for you. I've been waiting for you all my life, waiting for you. Alright. Ayan. Nonya Yapon Chichay. Akit na Yapon Chichay. Cruz. Ayan, nawala na yung mga kasama ko. Shoutout po sa inyo lahat dyan. Sa, ayan. Ito na mag-mic. Yan naman. Wow, tayong makakonect Sige, kaya kang kaya. Maglo ko yata. Na. Alya, maglo ko yapon, Jay. Susumpong ya. Yung Kagaral-gal. sound card. Mag, Yung sound card mo. mo. Hindi. Naniwari ta sound card mo gagamitan. BA? Lumala pa rin eh. Malambat na lang din. Ubat. BA. Obat may Gagaral-gal niya nga Chico, dapat niya nga Chico yung blood can sinabi mo niya kaya ba ng pelitan. Ay, alim mo na akong... Hindi, gagano na pa yun yung magloko ya mo. Manyitan ka na ako. Kas- Ining ka na ako pin, ako na gagamit. Mabilis na yung malobat. Ayun, shoutout. Castiwayo. Castiwayo. Ano po? Castiwayo. Ayan. Itang Kakilala natin yan to. Kaya Si niya na. Apong Sira niya naman. Burat. Baka nini. Adwala rin niya akong Sira- Jay. Inimeto mo. Oo. Meto. Kaya kaduha na ka. Kaduha na. Ayan, mamandar naman yun ah. Mamandar yaw ng kaso kaya. Mag-ragya. Bala mo kung darandaman ipas. Pota keng kaya mo. Keng Wiring. ground day dyan mo. Sa wiring Hindi niya. pota ground day Siguro dyan. din. May lakwan niya kanito Asan na mauuno si ng po si- yung blood skin eh. Munyanyad. Sana inyad mo niya ito. Sabi niya nigatang paunakan na. Paunakan na. Abi niya nagatang po na ka na. Ayan si... Oo. Nakamit siya si Castiwayo. Castiwayo. Pangpans ay... Kapag yung iba kasi pag sinabi ko yung yung burat. Yan eh. Ayan, nalaglag siya siguro na. Sandali, di ko marinig. Ayan, inaayos niya. Nice niya. Hapon, Chichay! Hapon Chichay. Chichay, kapambangan si Chichay, dikit na ako ah. Natagal na pala kitang hindi na dikit, no? Sorry ah. Kaya pala hindi na ako nakakapunta sa live mo. In case man. Kilala niyo yung Patutod Hapong na ako Bahay, nandin. Hapong Burat. Oo. May patutod na ako nandin. Balisangan. Kadatang ko.
Kadatang ko ba't may masada, may kera ako. Ipatudtud ko. O yan akong magsilbing mandilo. Oh. Bako may masada eh. Wait po, set up. Mengang ko tsaka ako may kera, may patudtud ko. Ano yung dahil kuryente? Nakalisangan na. Ipagising ko, makaya mandilo ko. Malisahan talaga akong J, pagugto, alauna, alas 2, alas 3, mapali, sobra kapali. Wapi, malisang ano yung problema, dapat yung kuryente. Wala. Ito yung masakit pag may tayong kuryente. Pag namatay yung kuryente talagang wasak lahat, pati yung ano nyo. Hindi ka makapagdaton. Kaya napagising ako, ayun, tas naligo ako. Nakatulog na rin ako na siguro mga nasa 3 oras. Patsya ka no mapali. Kapangpangan. Patsya ka no mapali, kutsaran niya. Bayan din, Bayan yung mga paltos na. Sabi na nga po, Merkis, maka live yun. Nuko rin YouTube. Yan eh? Maka live yan eh? Maka live yan ka, no? Pahintunan ko naman live, no? Kaya kagit. Pa, may search ka. Maka live yapin. Maka live ya. Maka live yapin. Wari Ano niya kasi biglaan po mo kasi malambat na ako mag-live. Makakalembang naman ka na ako. Batal yun to. Kakantay yan dili. Awa, makakayapin na. Maka-live ya. I've been... Hukyatan kaya, lahir kong kaya, be. Kapami share ko niya aking kay, The Voice. Baka dito, hukyatan dari apong popoy. Ayan. Kita na si Castewayo. Kapangpangan din siya, no? Si Chichay. Kapangpangan siya. Apong J. Apong Urat. Hello? Can you hear me now? Ayan. Rinig ka namin po. Rinig ka namin. Mahirap mag-setup eh. Shout out, Idol Casteo. Castewayo from Wyoming, USA, land Wow. of the buffalo. The Rejects ka pala, no? Malaking grupo yan. Yeah. Nakita ko lang eh. Nakisali lang. Maganda yung kantahan nyo eh. Kapampangan pala kayo. Alright. Opo. Kapangpangan kami. Hindi, Pero okay lang yan. Waray ako, waray. Waray, oh. Waray kwarta, waray upay. Waray Yung lola ko, waray. Waray yung lola ko. So, Waray. Bicula na yung... Nagtrabaho ko dyan sa Pampanga. Kay Charo. I was the one na nag-build nung Clark. Alam mo yung Centennial Clark, Centennial Park yata yun. Naging ko dyan naging structural consultant doon sa Clark Centennial Project. Saan po? Under ni Saan po banda? Sa doon sa mismong yung Clark. Yung Centennial nyo. Under Edilio Montemayor, Director Edilio Montemayor. Panahon ni Ramos. Under Edilio Montemayor. Director siya ng Public Works, si Edilio Montemayor. Kasi ka-office mate ko siya. Okay, gonna give you one song. Pwede? Gawin mo ng dalawa, Idol. Pili muna tayo ng Side A, magandang. side B muna yan. Okay. Narinig mo yung music? Yun Walang natin. music, audio lang. Ay, meron na. Narinig ba yung music? Meron, idol. Meron na, okay. Minsan kasi, dulo ko eh.
Oh, one last kiss. Oh, baby, one last kiss. It never felt like this. Oh, baby, not like this. You know I need your love. Oh, oh, oh. Give me one last kiss. Oh, one more time. Oh, baby, one more time. You make me feel so blind. Oh, baby, feel so blind. You know I need your love. Oh, oh, oh. Give me one last kiss. Darling, it isn't right. Why must we say goodnight? Don't let me go like this. Baby, I need you, but if I have to go, just give me one last kiss. Oh, one last kiss. Oh, baby, one last kiss. I never felt like this. Oh, baby, one last kiss. You know I need your love. Oh, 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 oh. Give me one last kiss. Darling, it isn't right. Why must we say goodnight? Don't let me go like this. Baby, I need you, so if I have to go, just give me one last kiss. Oh, one last kiss. Oh, baby, one last kiss. It never felt like this. Oh, baby, one like this. You know I need your love. Oh, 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 oh. Give me one last kiss. Oh, oh, oh. Give me one last kiss. By Bobby V. Classic song from Bobby V. Ayun, one last kiss. Daddy Ray TV, Wow. shout out. Daddy Ray TV shoutout. Oh, mahilig din ako Hello, sa Ma'am mga classic Chichay. song. Sir Kasi. Hello po. Hello, Chay. Ano lang ako, mga classic song. Kamusta Paborito ko po? rin yung mga classic song. Kumusta rin po, Chichay? Ayan. Kamusta po tayo dyan? Daddy Ray, ah. Parang ano yan may artista niyan na Matagal na akong Chichay. dikit kay host. Kaso hindi niya ako binabalikan. Ngayon ko siyang sisingilin. Oo. Kako. Kaloka naman ang mga Ay, pangalan niyo. Paano ko kayo makikilala? Hindi ka siguro nakadikit sa akin. Oo. Paano ko mapopronounce yung mga pangalan niyo, Sus Nga Maria? eh. Hindi na ako nakapunta sa live. Ako. Why? Ba't ganyan mga pangalan niyo? Bro Kiss. Si ano kasi eh, si... Ano ba yan? Kasi Paano kayong mga daga? kasalanan ni Kiss yun. Ewan ko lang. Ay, talaga naman si Kiss talaga. Mahilig talaga si Kiss sa mga ganyan. Favorite niya yung daga. Si Doding Daga yan eh. Doding Daga, labas dyan. Castillo. Ay, ano po mga kantahin niyo dito? Kahit ano, any song? Makikigulo lang ako ha. Hindi ko ma-pronounce yung mga pangalan niyo. Kaloka kayo. Paano ko ba kayo tatawagin? Rat 1, Rat 2, Rat 3 na lang. Ano ba yan? Number 1 si ano, yung number 1 yan si number 1 dito. Rat 1, Rat 2, Rat 3. Baba ko lang iba yan. Shout Dati out Ray, to kung you. gusto mo magkita, sabihin mo lang po ha. Ayan, kakanta yata tayo ni Ma'am Chichay. Sige. Walang problema. Isa lang magyayayan si ano, Nako. si pagbigyan natin. Sige, mag-stereo na po ako ha. Ayan, para po sa inyong lahat, sana po inyong magustuhan. Mayroon pong music. Wala pa. Ayan. Okay na po? Ayan, meron. Yes. Okay. Thank you. Desires on the skies, voting in your eyes. You look at me, and babe, I wanna catch on fire. It's word in my soul. They
home. You found a light in me that I couldn't find. So when I know to pop it, I can find the words. Every time I say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, bullets on your right. We don't know how to rhyme, but then we try. But all I really know, you were a while ago. So far to me that you'll never die. So when I know you're above it, I can find the words. Every time I say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Oh yeah, I don't wanna be just a memory, baby. Oh oh, oh oh, oh oh. So when I know you're above it, I can find the words. Every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. When you look at me into world's face, I'll always remember us this way. Thank you. Ayun, galing. Galing Alright. talaga. Iba. Ay, mag-last song ako, Paano Apong pumunta? Edward, ha? Pupuntahan ko si Apong Wow. Merix. Walang kasama doon. Oh, sige, Naglulok sige. pa yata Galing yung naman sound ni si card Chay. niya. Oo nga eh. O, pati nga daw si Alright. si Mr. Burat. Sige, sige. Sige, maglalaro. Salamat. Kaloka mga pangalan nyo. Ito naman, kinuha natin. Ayan, Tusong, shout out. Ayan. Ayan si Daddy Ray. I see trees and green, red roses too. I see them blue for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. I see skies so blue and clouds of white, the bright blessed day, the dark sacred night, and I think to myself, what a wonderful world. The colors of a rainbow, so pretty in the sky, are also on the face of people going by. I see friends shaking hands,
say how to do. They really say I love you. I hear babies cry, I watch them grow. They learn much more than I'll never know. And I think to myself, what a wonderful world. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Oh, yeah! Alright. Ayan, maraming salamat Apong Edward pupunta ko muna si Apo Mary Chris. Bye-bye, guys. Ma'am Chichay, Apong Kiss. Okay, nice to meet you po. Apo Jay, salamat Apo Jay. Thank you, Jay. Ayan. Daddy Ray, salamat po Daddy Ray sa pag-akyat. The Ray. Last long muna daw siya si Burat. Kiss, nandiyan ka pa ba? Hoy, Wala na Kiss, yata. huwag kang maglasong. Sige, ano muna Si Chichay muna. Ikaw nagaya sa akin, tapos maglasong ka dyan. Hindi, si ano muna, si Sir Orient Pearl muna, kaloka ka. Si Sir Orient muna. Then next ako. Si Orient Pearl. Si Daddy Ray. Daddy Ray, sige po Daddy Ray. Salamat sa pag-akyat Daddy Ray Tumalo na sila. Hindi. May pinuntahan sila sa kabila. Okay. Ilang. May pinuntahan lang. Right, para sa inyo lahat. Maring ako'y makaluma at puro kalaitan. Minsa'y wala kong pasensya, nasa bahay lang na umaasa sa iyong pansin, maghihintay habang buhay. Maring ako'y walang bahala at hindi matipuno para malaman kung ako nang ang iniibig mo walang humpay. Hanggang mamatay, magluluksa habang buhay. Bakit ba ako naghihintay pa sa iyo? Hindi naman bagong katulad mo, ngunit patikim naman ng sorbetes mo. Oh yeah! Ako'y hindi isang politiko na mahilig mag-asal. Sabi ring inosente, yun pala isang hangal. Kailangan bang magmakaawa pa sa pag-ibig mo? Kadalas ay wala akong pera, laging butas pa ang bulsa. Sawing-sawi na sa pag-ibig, alak lang ang pag-asa, walang humpay. Hanggang mamatay, magluluksa habang buhay. Bakit ba ako naghihintay pa sa iyo? Hindi naman bago ang katulad mo, ngunit patikim naman ng sorbetes mo. Oh yeah!
Wow, sarap! Yeah! Woo! Yan o, sasundan ko na. Guys, this is my second song. From Orient Pearl again, Maabot Ka Lang. Kagandahan ng gumising, kapalaran ng nagpipiring sa mata, laging hinahanap ang tinig mo. Nalalapit na ba ako sa'yo? 5,000 isang dalangin ang sinasambit sa hangin. Malapit ka lang sa aking piling, makamta ng pagsamo mo at maabot ka lang. Maabot ka lang at maabot ka lang. Maabot ka lang. Oh, parang Diyos ang nangaakit, lumalayo sa aking paglapit, hanggat nasisilayan pa kita. Liyab ng pag-asa'y di nawawala. 5,000 sang dalangin ang sinasambit sa hangin. Yeah. Malapit ka lang sa aking piling, makamta ng pagsamo mo at maabot ka lang. Maabot ka lang at maabot ka lang. Maabot ka lang.
Alright, thank you. Galing ng mga singer ko ah. Ganda naman kanta mo Daddy Ray, salamat sa. Kastiwayo. Chay, hindi mo daw pinansin, pansinin mo daw si Sir Kastiwayo. Pansinin mo daw. Uy, pinansin ko si Daddy. Parang feeling ko nga, dikit na ako kay Daddy eh. I'm not sure kung binalikan ako ni Daddy. Sino ako? Kasi pag... Daddy Ray. Opo, di ba si Daddy Si Ray Daddy Ray siya? yan. Kasi Daddy, Si Daddy Ray. yung Parang, bumabasi. parang binaklasan ko si Daddy Ray kasi hindi niya ako binalikan dati. Pero ididikit ko na ulit. Joke lang. Ang tagal ko nagantay yata kay Daddy, isang buwan hindi niya ako binalikan. So, matampuhin kasi ako eh. Si Sir Kuya Edward nga, dapat babaklasan ko na to kanina eh. Kaso binalikan niya ako kaya. In-invite ako ni Brokies. So, hindi ka na siya babaklasan. Hindi pa kita siguro nadikitan siguro. Pasensya ka na, sorry ah. Salamat Okay sa lang. pag-accept. The feelings is mutual, parang kay Sir Urgent. Daddy, dikit na ako sa'yo. Salamat ha. May baba ng niyo, ng link. Ewan ko kung dikit na ako nga sa inyo. Kasi sa dami ba naman ng dito? Yes, totoo yan. Minsan hindi na po natin talaga nababalikan. Oo, sa dami Pero na. nandito po ako para maningil. Sige lang. Nagsusukli naman ako. Baka lang na Si Kiss nga po, tinanggalan ko na rin yan eh. Binaklasan ko si Kiss mga 2 months na. Kasi hindi ko na po nakikita yun eh. Ngayon lang po ulit nagparamdam. Baklasan niyo na rin ako. Grabe po. Wag mong baklasin kasi sayang naman. Kasi hindi mabubuo yung 1,000 kung wala yung dikit niyo, di ba? Ay, opo. Wag kang mag-alala, may didikit naman ako sa iyo, Chay. Paayuda na lang po ako. Paayuda na lang. Salamat. Hindi pa po yung bahay. Ayuda rito, 4. Bibigay ko sa inyo. Ayan, salamat. Kasi bago-bago lang to. Kasi yung mga luma kasi wala na eh. Maswerte yung mga nadikitan ko dati. Na sobrang dami talaga. Ngayon wala na. Asa 100 plus yun. Ngayon wala kasi Sanay naman ako mabaklasan eh. Hindi, Daddy, joke lang. Daddy, joke lang. Pero magbabakit kasi sa'yo. Yan, Salamat, Daddy. si Ate Julie, shout out. Ate Julie, shout out. Pasensya ka na Kastiwayo ko, sir. Pasensya ka na po ah. Ako na po yung humingi ng pasensya. Pasensya na. Sige. Ate Julie, shout out Ate Julie Flores. Nagkabakla. Gusto niya mag-last song ako para Ate Julie, shout out. Nandiyan pala si Ate Julie. gabi na sa amin. Gabi na sa amin. Uy, si Kiss nagmamadali. Baba mo siya yung yung link mo. Apo. Sige po, salamat. Julie, Baka nga hindi pa ako dikit eh. Nakakaya naman. BG ko, Chuko Kilwal. Sige, okay mga Ate Julie. Inuupo No ako. problem. Kayo na mag-dyan. Inuupo, sinisipon ako. May sounds mag gitara ko. Meron. ba? Lagi na lang umuulan, parang walang katapusan, tulad ng paghihirap ko ngayon. Parang walang humpay sa kabila ng lahat ng aking pagsisikap. Limutin ka, basang-basa ka sa ulan. Mali. Hindi naman ako tanga, Nawala dun. alam ko na wala ka na, pero mahirap lang na tanggapin. Di na kita kapiling, iniwan mo ako nag-iisa at nanandilim, basang-basa pa sa ulan. Pero wag mag-alala, di na kita kakambalain. Alam ko naman ngayon, may kapiling ka ng iba. Tanging hiling ko sa'yo, na tuwing
parang walang katapusan, tulad ng paghihirap ko ngayon. Parang walang humpay, iniwan mo kong mag-isa sa gitna ng dilim, basang-basa pa sa ulan. Pero wag mag-alala, di na kita gagambalain. Alam ko naman ngayon, may kapiling ka ng iba. Tanging hiling ko sa'yo na tuwing umuulan, maalala mo sana may nagmamahal sa'yo. Wala na. O, diba? Ang galing. Ayan. Galing Oh, talaga ni Kiss. baba na rin. Idol. Okay na sa'yo. Trigger ka na. Papansin ko kasi ito lang yung time ko every Sunday lang yung pag-iikot ko sa mga umaakyat din sa akin. Nag-iikot-ikot ako eh. Kahit na two songs lang para lahat ay mapasyalan ko rin. Yeah, thank you. Tama. Oo, malapit na rin akong... Salamat, malapit na rin Idol akong Orient. Every Saturday lang Kasi kasi Daddy. every Saturday lang live ko at yun talaga yung time ko na mag-live. Monday to Friday kasi busy sa trabaho. Tapos itong linggo, ginagawa kong yung time kong to pag nasa bahay nga, iniikutan ko yung mga umaakyat sa akin o di kaya members o yung mga supporters rin nating naka-live. Kaya ito nakita ko si Kuya Edward na pag time na pupunta sa live ko, kahit comment, nawawala na agad. Pero nakita ko siya naka-live ngayon, tapos may time ako yan, nakitan ko. Yeah, thank you ha. Salamat. God bless, ingat ang lahat. Thank you. Salamat Daddy Ray. Thank you. O, Chay, tsaka Kiss. Ayan. Okay lang. Pa-end na rin ako. Kay Apo Merry Chris naman ako pupunta niyan. Chay, okay na sa'yo ha? 5.3 ka na. Okay na rin, nadagdagan. Wow, salamat po. O, at least naka-graduate ka, di ba? Kahit pa paano, di ba? Yes, malaking tulong yun. Oo. Salamat na lang kay Rat. Si Rat talagang Oo. Si Chay, parang nakikita ko na to sa ibang live. Di ko alam kung saan ko siya nakikita to. Sa mga ratista? Tama ba? Yes. Tama ba ako? Okay. Yes, kuya. Yeah. Okay, nakikita kita. Part of Noon Team pa. Rat. Yes. Noon pa, pero ngayon hindi na masyadong gumagala kasi focus na ako, sarili na ako. Hindi na ako nakakapag-support sa live kasi nga, yun nga. Pero si Kiss, lang siya, more on uploading lang talaga si Kiss Brat. Apon Julie, salamat mag-i-end na rin ako nito, mga 2 hours lang ako. Kasi sa kabila daw, kay Mary Chris. Kilala mo siya ba, Mary Chris? Yun, kapangpangan din yun. Sige po. Mag-ano na ako. Kaya Sige. Final song na ako para sa inyo. Okay, sige. Salamat Yes, you're welcome po. You're just like an angel. Your skin makes me cry. You flow like a feather in a beautiful world. I wish I was special. You're so fucking special. But I'm not free. I'm always
care if it hurts. Oh, I wanna have control. I want a perfect body. I want a perfect song. I want you to notice that I'm not around. You're so fucking special. I wish I was special, but I'm not free. I'm out winter. What the hell I'm doing here? I don't belong here. Ooh, ooh, she's running out the door. She's running out to run, whatever makes you happy, whatever you want. You're so fucking special. I wish I was special, but I'm not. I'm not waiting. What the hell I'm doing here? I don't belong here. I don't belong here. Thank you. Oo, naalala na kita, Chay. Naalala na kita. Sa mga sa team Rockista nga, lagi kang kumakanta. Sana all naalala ni Kuya Pero Edward. hindi na kita nakikita ngayon. Hindi na kita nakikita. Yes. Kasi hindi na ako I'm still part of Rockista pero hindi na ako sumasama sa nila sa mga guesting. Yes. Medyo Pero- tayo ngayon. PCI. Busy na. Okay, kaya pala. Kaya pala hindi na kita nakikita sa mga kumakanta ng Rockista. Oh, do Yes, si Lebron, dati kong yan. Dati ko silang ka-team. Dati noon yun. Pero ngayon wala na, hindi na ako. Sino Kuya? Si Lebron. Okay, si Admin. Yeah, Admin Leo Vron is from Pampanga. He's Kapampangan. Diyan ako nakikijamming kila Ate Oishi. Doon ako lagi, baka doon mo ako nakikita. Kila Ate Oishi, kila Ate Barbie, kila Rosalina. Yan, yung mga... Kaya dati. Ulitin mo nga yung sinabi mo. Dante Baron. Oishi. Nakikita ko tayo Dante Baron. Yeah, kila Ate Oishi. Bakit? Hindi, dati kasi ako dyan sa mga team ng FM. Oy, siguro may something kayo ni Ate Oishi. Wala kaming dyan. Wala akong dyan. Imposible naman. Si Burat. Ayaw mo si Burat. Hindi kasi talagang yan, actually sa totoo lang, halos kalahati yata ng kaibigan ko sa YT is mga Kapampangan. JK, Emski, di ba? Si McKenny. JK. Yeah, JK. Yeah, doon tayo siguro nakikita, Kuya Edward. Pero siguro hindi mo pa nga siguro ako nababalikan. Pero matagal na akong dikit sa'yo. Basta nakikita kita sa mga Kapampangan community. Si Dante Baron, si McKenny, yan, si Kapampangan. Yes. Yata kay Kapampangan Scott lang kita nakita noon dati. Exactly, yan. Kay Kiss. Si Kiss ang may kasalanan ng lahat. Si Kiss. Kung matagal ko nang kilala yung si Kiss, almost na yan, siguro mga 4 years. 4 years na ba? 3 years pa lang. 3 years. Si Kiss, kilala ko na yun for almost 5 years, no? Kiss, no? 5 years na, no? Magkakilala na pala kayo. Kaya pala nag-chat sa akin si Kiss, sabi niya. Sa Yahoo message, sa Yahoo mail. De joke lang. Siguro mga 2 years Kiss, no? Siguro.
Kaya pala nag-chat sa akin, sabi niya, "Huwag kang mag-chat, Ay, papagalitan ako ni Chay," sabi niya. ay, sabi niya, "Oh, ikaw kiss ha, ikaw may tinatago ka palang lihim wala akong kaalam-alam." Wala na chinat, joke lang yun, sinabi lang yun. Siyempre ano nga, Nilalaglag nilalaglag ako. in-invite ka. Oo, in-invite ka lang niya siguro ni Kiss kaya yun. Hindi, boring yan si Kiss, nabo-boring yan kaya siguro nag-message. Hindi naman nagme-message yan, madalang mag-message yan si Kiss. Hindi, Nakaalala ano lang yan, siguro. Sunday kasi Sunday ngayon, day off niyan. Every Sunday Busy tao day yan. off. Pag nag-message sa akin, siguro mga 1 week bago ko replyan. Talaga? Mm. Kasi gusto ko maramdaman ni Kiss na na-miss niya ako eh, kahit hindi. Ganyan yan eh. Sana all, no? Sana all nami-miss, no? Oo. Eh kanina lang bigla nagpaalala. Sabi ko nasa labas nga ako eh. Sabi niya, sige malakas sa akin si Kiss. Kasi gusto ko actually totoo lang. Gusto ko yung mga ganyan, yung mga wala pang masyadong mga 10 na tao. Mas okay pati yung ganito eh. Hindi siya yung hindi crowded. Ayoko kasi ng crowded. Kaya okay na tayo ng ganito. Yung ano lang, chill-chill lang. Diba? Matagal na rin kasi ako nagla-live. Di nagla-live. Dati live. Dati nagla-live ako noon. Talagang Nasaan ka ba ngayon kay Edward? nasa sa Pilipinas. Tarlac. Oo, sa Tarlac ka pala. Tarlac City. Kaya yun. More on lang ako. Uploading, ganyan. Content, mga ganyan. Pero pag live, madalang na lang. Kasi dati, ganyan din ako dati. Noon pa yun. Pero ngayon, hindi na. Hindi na yung dating gaya dati na maraming tao. Ngayon kasi, wala na kasi. Hindi na kasi masyadong sumusuporta. Siyempre, kapag hindi ka sumusuporta, wala na. Ganun lang. Yeah, that's true. Pero yan si Kiss kasi madalang ko talaga maabutan sa live yan eh. Puro trabaho kasi yan. Huwag mo akong iwan, Kiss, sabay-sabay na tayo. Maglasong ka muna dyan, huwag ka mag-PM. Ano mo, pag nasa taas tayo ng panel, no PM. Di ba, Sir Edward? Dati. Oh, Sabi kumanta na ka ba muna. daw? Sorry. Baka sa kabila na yan. Okay lang sa akin kung kakanta kayo ng tig-isa. No problem. Sige. Sige. Pero ano, magpa-final song ako para di naman nakakahiya sa'yo kasi tinakasan na tayo ni Kiss. Okay lang ba? Sige. Okay lang. Final song kayong dalawa. Tig-isa kayo. Sige. O, ikaw muna, Kiss. Kiss, nandyan ka pa ba? Nandyan yan. Nakikinig lang yan. Pero pagdating sa chismis, alam naman ni ano yan. Nawala na yung ano niya eh. Nawala na yung picture niya na unggoy. Doon ko siya nakilala sa unggoy. Pero ulo talaga, no? Ayaw niya na sa malaki. Gusto niya na sa maliit. Okay, Huwag tayo mag-rock. Ano na lang tayo, mga slow na lang. Slow Baka meron music. kang request kay Edward. Namimiss mong kanta na gusto mong ialay ko para sa'yo. Since first time kong umakyat dito. Sige, isipin ko muna kung ano yung kakantahin ko. Chat ko sa message diyan sa may chat box. Sige. Ikaw muna, Kiss, habang iniisip ni Kuya Edward yung kanyang request. Wala na yata si Kiss dyan. Iniwanan na tayo. Napaka-selfish talaga ng taong yan. No? Kung ano-anong pinapasang mga link. Ewan ko ba saan na naman ako niyaya. Yun yan. Wow, siya ako naging kabila. Nasa kabila daw siya kabit. Saglit lang. No? Nandun na siya. Sige, ikaw muna, Chay. Gusto ko kanta yung Always. Kaya mo ba yung Always? Bon Jovi? Always. Hindi, yung isa pa. Ay, Atlantic ba yun? Always. Kaya mo ba yun? Single. Parang di ko pa yata nakanta yun. Sabi ko, ang ganda naman ni Chichay, sabi ko. Uy, sana all. Uy, hindi. Maganda ka naman, Chichay. Seryoso naman. Bakit iniwan? Anong iniwan? Iniwan ka? Dito humugot sa bahay ni Kuya Edward, no? Tatlo lang naman yung tao, Kuya Edward. Ayun, si Ate Jolie. Ate Jolie, I missed you, Ate Jolie. Ayun, si Ate Jolie, kilala ko si Ate Jolie. Dyan siya. Parang nakikita kita kaya akong Julie dati noon. Noon pa, ngayon hindi ko masyadong nakikita. Kami magkakasama nila FJ. Ayan, para maalala mo. Yun. Yung isa, yung rock na parang mahabang buhok. Yun ba yun? Exactly, yeah. Nasa yan? Nasa UK. Alam mo, sa totoo lang, Chay, ako, sa akin lang kasi ayaw ko yung mga rock na mga ganun. Ako sa tenga, yung, yes. talaga. Pero yung kinanta mo, okay lang sa akin yung kasi medyo, lang. Slow rock lang naman ang creep yeah. Yung mga kinakanta, mga ganun. Yung tenga ko kasi parang ano ka ba? Hindi na kita nakuhuli. Oo nga, Ate Julie. Ate Julie, actually kanina, natutulog ako eh.
And then umihi ako, then nakita kita na kay ano ka, kaya Papa B, hindi na ako nagparamdam doon. Pero wow, talaga, iba talaga ang ating Ate Julie. Oh my God. Ala, ayaw doon ang kanta kong rock. Sige, kanta tayo na isa sa mga asin. Okay lang ba? Sige, ayan. Gusto ko yan. Gusto ko yan. Yan, sige. Stereo tayo. Yan, baka magustuhan dito ni Ate Julie. Halos lahat ay nagtatanong doon sa bayan, sa gitnang kanlurang na aking pinagmulan. Sila'y nalilito, ba't daw ako nagkaganito? Kung ako ang dahilan, lang ang nakakaalam. Kuya Wolverine! Magulang ko'y ginawa na ang lahat ng paraan upang mahiwalay sa aking natutunan. Subalit iniwan ko ang ibinigay na karangyaan. Kung ano ang dahilan, ko lang ang nakakaalam. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Kaya ngayon ako'y narito upang ipaalam na di ako nagkamali sa aking daan. Gantimpala'y di ko hangad na makamtan, kundi ang malamang tama ang aking ginawa. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Musika ang buhay na aking tinataglay. Ito rin ang dahilan kung ba't ako naglalakbay. Alright. Galing. Ayan, Galing mo naman, Chay. Promise, magaling ka. Yun ang mga gusto kong kinakanta mo na pwedeng pwedeng ma-relate. Makarelate ako dyan. Pero yung mga kanta, hindi ko talaga ako makarelate. Masarap kasi kantahin talaga mga oldies eh. Oo. Relate na relate yun si Ate Julie. Mga sarap oldies but goodies, no? Sarap kasi nga Ano ka kasing Kaya talaga sa mga pag-finger. hugutan love song. Bagay mo din yan. Kasi si Apon Julie, dyan din nagsimula sa mga ganyan-ganyan. Yung asin. May ano ka ba? May alam ka pa na ganyan na asin? Kanta na Asin, ano? ano ba ba nga kanta? Ito, meron ako isa pang gustong kantahin para sa iyo. Sige, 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 ito nga sige. kanta ng ano. Salamat, Ano ha? si Balasi. Ayan, gusto ko rin yan. No, si Balasi. Maganda rin yan. Yes, sige. Sampagitan naman to, para iba naman. Huwag mong pansinin ang naninira sa'yo. Basta alam mo
mong isipin, huwag mong dibdibin. Kung papatulan mo'y lalo ka lang aasarin. No si balasin. Sino ba sila? No si balasin. Sino ba sila? Ituloy mo lang, gawin ang gusto mo. Walang mangyayari kung sila'y papansinin mo. Talagang ganyan, huwag mo lang patulan. Wala lang magawa kaya sila'y nagkakaganyan. No si balasin. Sino ba sila? No si balasin. Sino ba sila? Yeah, di ba? Napakasarap balikan ng mga lumang kantahin. Medyo maingay nga lang. Kasi yung nakuha ko, instrumental. No si balasin. Sino ba sila? No si balasin. Sino ba sila? No si balasin. Sino ba sila? Yung rock pala yung nakuha ko, sorry na. Ang galing. Ang galing ni Chay, promise. Chay, yun yan yung mga gustong-gusto ko, mga kinakanta mo. Yung mga asin, hampagita, basta mga OPM. Yung Pero yung kinakanta narinig mo mo, na yung kanta ng Agaw Agimat? Maganda din yun. hindi pa. Sige, Tignan natin try kung makakaya. Apong Wolverine, Erwin, shoutout ha. Apong Erwin. Ayan, nandiyan pa sila, Apong Julie. Tignan natin kung Title of Sabihin. masarap daw ang expired. Wala ba yung child? Hindi na masarap pag X na nga eh. Yung X ko hindi na masarap kasi X na eh. Sana all may X, no? Sige na, Chay. Baka Baka may masabi ko dyan. Ayan, sige, try ko to. Yan, maganda yun, di ba, Ti Julie? Yung mga ganyan, mga oldies. Saglit lang, kuya. Inom lang tayo ng gasolina. Punuin mo na. Loaded, ang tawag dito? Full tank mo na. Madalang lang to, Chay. Dalang lang to, Chay. Yes. Okay, this one.
It's a song from Agaw Agimat. Ayan, the title of Sabi Nila. Sabihin man lang ako ay bata pa, di ko ba raw alam kung paano umibig sa kanya. Sa karanasan daw ako ay ilaw pa. Mag-aral ka pa, yan ang sabi nila. Maaaring sa isang punto sila'y tama, maaaring sa karanasan ako ay ilaw pa nga. Dahil di ko pa naranasang buhay ko'y itaya, di ko pa naranasang sumuga pa sa tingga. Maaaring kulang din ang aking pagkaunawa sa mga suliranin ng ating bansa. Maaaring kulang din ang aking kaalaman sa iba't ibang daingan sambayanan. Sabihin man lang ako ay bata pa, di ko ba raw alam kung paano umibig sa kanya. Sa karanasan daw ako ay ilaw pa. Mag-aral ka ba, yan ang sabi nila. Dahil ba kulang aking karanasan at marami pa akong dapat pag-aralan. Ang pag-ibig ba nila'y di ko kayang pantayan. Para sa akin ito'y isang maling kaisipan. Ang pag-ibig sa bayang kinakisnan ay sa puso at hindi sa isip lamang. Ito'y naramdaman at hindi na pag-aralan. Ito'y walang kinikilalang edad kailanman. Sabihin man lang ako ay bata pa, di ko ba raw alam kung paano umibig sa kanya. Sa karanasan daw ako ay ilaw pa. Mag-aral ka pa, yan ang sabi nila. Sabihin man lang ako ay bata pa, di ko ba raw alam kung paano umibig sa kanya. Sa karanasan daw ako ay ilaw pa. Mag-aral ka pa, yan ang sabi nila. Oh, Maraming galing. Yan, alam ko na yung kanta na yan. Na, na ano ko pa yun dati noon. Narinig ko pa rin yan, siyempre. Yan ba, mga bagay mong mga ganyan, mga kanta. Di ba? Mga rock na Yan. sampagita, mga asin, o, di ba? Sabi ni Apon Julie, parang gusto yata sa'yo mag-back to back yata ni Apon Julie sa'yo. Oy, Ate Julie! Ay, baka maihi ako, Ate Julie. May nabasa ko kanina eh. Ewan ko kung nabasa ko ba yung kanina, sobrang dami ng ano. Diyos ko, baka maihi ako. I-ano ko na lang si Ate Julie. Ano ko na lang tawag dito. I-guess ko na lang si Ate Julie. Pag naiya kasi ako, pag back to back si Ate Julie, parang, oh my God. Ate Julie yan eh. Diba? Ayan, all around yan si Apon Julie. Ating kami kasing lingunan. Okay, sige, sige. Ate Julie, kahit ng mga pangmalakasang mga lumang kantahin talaga, yung mga yung mga Imelda Papi, babanatan yan. Hindi ako laruan na yung iiwan.
Ate Jolie, parang gusto ko yun. Sige, one time, big time tayo. Yung mga lumang kanta, no? Banata natin. Yung mga luma pa sa luma. Ayan. O, Hindi Yeah, hindi Ate hindi Jolie. hindi nga nawawalan ng ano yan, ng bala. Ay, si Merong Ate ano yan, Jolie meron ba? lagi. Oo, hindi nawawalan ng bala yan. Oo. Ate Jolie. Laging ano yan, full charge yan sa mga ganun. Di ba? Yes, legend yan. Di ba? Sino isang tatanggi sa isang legend? Ay, Ate Julie, iset natin yan. One time, big time tayo pagka free ka. At tayo Akong ay Erwin, magtutuwa. salamat Akong Erwin. Pasensya na ka kung ngayon ako masyado makakapagkain. Ayan. Isa sa mga, ayan, si Apong Erwin, magaling din kumanta to, mga classic song, mga love Ano, song. Sir Wolverine? Oo naman, idol ko yan, Sir Wolverine. Oh, pero ngayon, tignan mo si Wolverine ngayon, dati, ano lang yan, guest lang siya. Ngayon, hanggang gumawa na ng channel. O, di ba? Pati yung asawa niya, ginawa na ng channel niya, di ba? O, di ba? Yes. Lechi, ayan, Erwin, magaling yan. O, magaling din si Apong Erwin. Tatandaan ko. Chay, si Apong Julie, talagang ano yan, gusto talaga niya mga kinakanta mo rin, mga asin, rock. Pero kumakanta ka ba yung mga yung mga Imelda Papin, mga gano'n, kinakanta mo ba yan? Oo, lahat tayo. Kasi nahasa ako gawa ng tatay ko, yung mga kanta ng Simulat sa pumahal kita, yung mga Eddie Peregrina, like ko naririnig sa kanya. Sorry nga lang sad to say nga lang, but my father is already in heaven na. Pero ang isa sa mga pinagsisisihan ko talaga, yung hindi ko nakuha sa kanya sa pagigitara. Kasi ano siya gusto niya akong turuan, pero nung time na yun, wala talaga akong hilig sa musika eh. Hindi ko po talaga linya ang musika, wala akong banda, wala akong mga sama-sama lang ako sa mga gig ng mga tropa, ganun. Tapos, nung nagkataon na si Papa nun, COVID patient siya. Ayan, tapos parang, habang inaalagaan ko siya, naririnig niya ako kumanta. Then yun, gusto niya, parang pampatulog niya na yun. Sabi niya, anak, please sing for me. Ayun, gusto niya kumakanta ako. Yung mga nare-request niya, yung mga makaluma talaga ng mga Eddie Peregrina, yung mga Imelda Papi. Gusto niya. Parang gusto atang kantahin ni Apong Julie, mga ganun, di ba? Yung mga classic song. Mahilig din ako sa classic song. OPM. Alam mo, mas maganda pa nga yung mga classic song compare ngayon. May mga bago na kanta. Huwag na yung mga hugot ngayon kasi may iyak lang ako dun eh. Huwag na yung mga hugot-hugot ngayon. Yung gusto ko yung mga oldies talaga, yung mga lumang kantahin. Yung mga nakakalimutan na nilang kantahin. Yung mga ganun. Sa Imelda Papi, yung mga... Kaya mo yan, Chay. Sabi niya, go, sabi niya. Diba? Madalang lang umakyat. Parang kanina na si Ate Julie na... umakyat naman after 65 years, no? 65. Sino? Oo, nakikita kita, ikaw. After 65 years, nakakyat ka rin, sabi ko. Kasi matagal Ay, hindi na ako nakakakit ngayon lately, kuya, kasi ano talaga, busy ako talaga. Alam ko, busy ka nga. Dati nga umakyat ka, di ba, nung kumakanta si Live. Umiikot talaga ako dati, kuya. Si Kapangpansan lang, pag nag-live yan, di ba? Yan, yung mga Victor Wood, yes. Totoo yan, Kuya Wolverine, totoo yan. Yung mga ganyan. Victor Wood. Walang kamatayan kasi talaga yung mga ganyang kantain. Talagang gusto ko buhayin pa rin yan eh. Yung mga ganyang awitin. Diba? May pinamano ba si tatay mo sa'yo na kanta na yung gustong-gusto ng tatay mo na kantahin? Diyos ko, baka maiyak ako. May ka nga. Pwede naman. At least naalala mo yung tatay mo, di ba? Hindi mo siya makakalimutan. Yun ang importante dyan. Di ba? Ay, Diyos ko. Teka lang, hanap tayo dito. Kaya pa ba, Chay? Sige, teka lang. Siyempre, nandito ka na rin. Siyempre, sulitin ko na rin. Hindi matagal naman ako hindi masyadong nakapag-live. Kaya susulitin ko na. Di ba? Tsaka ngayon lang ako naka-akyat sa'yo yun. Ngayon 2023? Ngayon ka lang umakyat? Hindi naman. Sa'yo, sa bahay mo. Sa bahay mo. Sa live ko. Eddie Peregrina, teka lang ha. Yun simulat sa pool yata yun eh. Yun yata. Ano pa title na nakalimutan ko? Eddie Peregrina. Parang yun nga yata yung title na simulat sa pool. Sige, try natin. Gusto ko baka maiyak ako na ito. Paborito ng tatay ko yun. Tignan natin. Kung mas gusto pa sana kung magpapakita ka palalo. Oo, gano'n magpakita ko yun. Kaliligo ko lang yun na... Okay lang yan, Chay. Tignan mo, 3 lang naman yung nanonood. Walang problema yan. Parang Imelda Papin pala to. Kung liligaya ka sa piling ng iba, yun yata yung title.
Maganda rin yan. Maganda rin yan. Gusto ko kinakanta ni Ate Julian, yung mga kanta niya. Sige, try mo. Try tayo na isang lumang kanta. Para nakakahiya tapos yung mga judges nasa baba, no? Ayaw mo lang. Huwag mong pasinin yung mga tao dyan sa baba. Importante, ano ka lang, kumanta ka lang dyan. Okay na yun. Try tayo na isang Imelda Papin. Simulat sa pagmahal kita, nalalaman mo, walang-wala sa loob ko, naiiwanan mo, buong akala ko'y hanggang wakas, bakit biglang nagbago, balat gayon lamang pala, naniwala naman ako. Kapag nakikita sa aking mukha, masdan mo aking mata. Mayroong bang luha, may hinanakit ba ako sa'yo? Sa palagay ko'y wala, ginusto mong makawalay, wala akong magagawa. Walang-wala sa loob ko, naiiwanan mo, kung akala ko'y hanggang wakas, bakit biglang nagbago, balat gayon lamang pala, naniwala naman ako. Kung liligaya ka sa piling ng iba, at kung ang langit mo ay ang pag-ibig na, tututol pa ako. Kung kagustuhan mo, sapat na ang minsay, minahal mo ako.
Ang galing. Hindi hindi pa seryoso 'yan, ha. Paano pa kaya kung magiging seryoso ka lalo, Chay, 'no? Mas lalong kuwang-kuwa mo na si ano, si Imelda Papin. Kasi ngayon ko lang ulit naibalik yung kantang ano. So, sobrang Galing. tagal na talaga. Oh, galing, galing, galing. Maraming salamat. Oo, di ba? Ay, yung una mong kinanta kanina, ano yung kinanta mo kanina? Yung unang kinanta mo kanina. Hindi ko masyadong baka sabihin mo hindi ko na-appreciate yung song mo Ano kanina, pero unang yung kinanta? hindi ko alam yung kinanta mo kanina, yung kanta mo kaninang pagpasok mo. English? First, Ano ba siya? Always Remember Us This Way. Yun ba? Yung pangalawa. Alam ko yung kanta na yun eh. Pero maganda yung kinanta mo ngayon, yung mga Tagalog, OPM, Sipi ka pang Panskat, Apon Julie, ay lala niyang kapogi ilola. Hoy, hindi ko maintindihan yung mga sinasabi nyo. Ikaw lang narinig kong kumanta niyan, yung ikapalit na ako, ganyan. Hindi, maganda naman talaga Ate Julie, no? Hayaan mo, sige Ate Julie, siset natin yan. Gusto ko ulit kasi marinig talaga, buhayin natin yung mga oldies but goodies. So, Yung gustong-gusto kong kinakanta ni Apon Julie dati, nung bago pa lang siya na live dati. Apon Julie, kantayin mo naman yung Aray, Aray. Puro request ko dati sa kanya, Aray, Aray. Kasi bagay sa kanya eh. yes, doon naman talaga eh. Pero yung iba kasi talaga, ngayon talaga pinagtatawanan na yung mga kanta na ganyan. Pero ako, for me talaga, no. It's walang kasawa talaga pag yung mga Imelda Papin talaga yung mga babanatan mo. Ito pa, Chay, konting trivia lang. Si Kapampangan, ito yung dalawang nauna ko talaga nakilala sa Kapampangan. Si Kapampangan Scotland, ang unang nakilala ko yan. Tapos, nirecommend ko si Apon Julie kay Kapampangan Scotland na nagla-live siya. Kaya yung dalawa na yan, yung talagang solid na nakita ko na noon nakilala ko talaga. Si Kapampangan Scotland tsaka Apon Julie. Di ba? Chay, nandiyan pa ba? Yes, nag-mute lang ako. Diba? Kaya yun, Apon Kiss, ay lala ni Lola. Ka naman Apon Julie. Pass is pass. Kaya walang problema yun. Kasi dati ako sa kabila, Chay. Dati sa Team M. Katim ko sila Lebron. Katim ko sila Di ba ka doon nga kita nakadikitan? Kasi talagang Hindi madalas ba doon? talaga ako sa mga Team M Hindi eh. na. Matagal na akong hindi wala doon. 2 years na akong wala doon. Yeah, it's been 2 years na nakilala ko sila. 2 years, yeah. Doon kila Admin Leo Bron that time. Siguro nga. Siguro. Noon ba yun? Yun, kaya yun. Yeah. Kaya yun. Pass is pass, sabi ko nga. Wala. Yung kanta na yung tunay na piyesa, sabi niya. Ano, may alam ka ba? Chay, baka pasensya ka na kung ano ka. Baka Okay busy lang, ka. okay lang. Sige, kanta tayo kasi- ng isa pang Imelda Papin. Parang mas gusto ko mga Imelda Papin. Sige, Susulitin mag-final ko song na, ako. Chay, Final song ko na to. Ito yung isang kanta na medyo masakit pero totoo to. Ay, sige. Hindi ko mo lang sabihin yung title para suspense. May pinapatamaan ka yata. Oo, kasi minsan ang nangyari sa buhay ko to eh. Malay mo, makarelate ako dyan. Okay. Yeah, that's true. Danielle's karaoke. Name the title. Isang laruan na kung ayaw mo na'y iyong papalitan. Matapos ang kining pag-ibig ko tangan, iniwan mo ako may dusang luhaan. Pangako mo'y walang atupag, pagkat pag-ibig mo pala sa aking huwag. Bigo ang puso ko, sa'yo'y naghahangat. Okay, sakit naman, sinabi niya rin pala. Hindi ako laruan na iyong iiwan. Matapos ang kilig at pagsawaan,
Ako'y may damdamin, marunong masaktan. Tulad mo rin ako, puso'y nasusugatan. So, diba, napakasarap kantahin natin, Julie, no? Nalala ko tuloy yung aking tatay. Batid ng lahat na kita ay mahal, kaya't naibigay sa'yo ang puso ko't dangal. Akala ko noon pag-ibig mo'y tunay, kunwari lang pala ang iyong pagmamahal. Hindi ako laruan ngayong iiwan, matapos ang kilig at pagsawaan. Ako may damdamin, marunong masaktan. Tulad mo rin ako, puso'y nagsusugatan. Hindi ako laruan ngayong iiwan, matapos ang kilig at pagsawaan. Ako may damdamin, marunong masaktan. Tulad mo rin ako, puso'y nagsusugatan. Ako may damdamin, marunong masaktan. Tulad mo rin ako, puso'y nagsusugatan. Galing, galing, Thank galing, you galing. for Galing ni Chay, Chay. Chay, Chay, thank you. Galing, galing. Ayun. Buti pa yun eh. Mga ganyang kanta, Chay, bagay mo talaga. Pero yung rock, parang naano ako sa talaga, promise. Pero bagay mo na kanta na yan. Promise. Masarap kasi Nagmumukha ka talagang na- balikan sa totoo lang yung Oo, mga balikan ganitong yung album. mga ano. Pero Mabenta sa okay mga lang naman. birthday, no? Yes, Ate Julie, no? Oo, Yung mga combo sa mga ko, birthday. yung mga... O yung mga, ano, di ba, Mahihain yung ako mga talaga. Mahihain ako sa mga 75 years ganyan. old. Oo, di Sa ba? mga ganyang banda-banda, no? Nakikinood lang ako. Ano lang talaga. May ano ko eh, pagdating sa ganyan, mahihain talaga. Mayayain ka. Pero, Pero, nasanay na lang ako nitong nag-pandemic, ayan. Sa Yung live. ano ko, mga apps ba, yung mga Bigo, yan, yung mga Facecast, yan, yung mga pinasok ko yan kasi wala tayong choice. Kaya kailangan nating Kapuan. merong racket. Totoo yan. Pero kapag halimbawa nagigano ka sa barangay, sa mga birthday. Ay, naku, mahihain ako. Diyos ko, yung mga ganyan. Sa totoo lang, Ate Julie. Sa videoke nga eh. Nahiya ako eh. Mahiya ka din? Oo. Ang ganda ng boses mo nga. Dapat huwag ka Nahiya mahiya. talaga. Pero lalo na kapag halimbawa, Ngayon na lang naman ang uso tong mga to eh, yung mga sound card, 'di ba? Pero dati talaga mano-mano lang talaga na na microphone lang. Oo, yung parang video okay lang na, 'di ba, yung saksak mo lang. Pero kasi yung talagang hindi. yung tatay ko talaga, Kuya Edward, talagang manganganta talaga siya. Yun, talaga sila, dugo nila yon, yung mga awit sila talaga. Yung mga baranggayan yan, sumasali sila. Yung tita ko, yan, yung lola ko, ganun. Pero hindi ko talaga nakuha yun na talagang full percent. Dito ko lang talaga na-discover na sabi ko, pwede rin pala akong kumanta kahit pa paano. Yung nung mga pandemic na siya. Yan. Laguna, Ate Julie. But na siya nasa langit na siya. Isa siya sa mga COVID patient na talagang inalagaan ko talaga siya. Almost 2 months din kami nakipaglaban sa COVID. Ilan? Kasi hindi 2 na years? 2 months. Kasi live kasi siya, meron siya talagang sakit talaga sa baga, maintenance na talaga. Kasi nabayan pa ng sa puso. Diba? Nag-iossi ba siya? Makakilala daw ni Ate Julie! Nag-iossi ba si Talpa mo? Ay, oo, kasi na-expose siya sa Valenzuela kasi kami dati nakatira. Sa Plastimer, yan. Diyan sila nagkakilala ng nanay at tatay ko. Talagang 1980s. Nung nagkasakit na talaga siya. Yan. Mga 1975 sila doon.
Doon pa lang talaga sila Pero nagkainlaban. pero may question ako, Chay, kasi 'di ba sa tatay mo kilala mo naman, 'di ba? Yes. 'Di ba nag-ios siya? Tinanggal ba niya o hindi? Dire-diretso lang? Kasi ku-question ko Ay, lang kasi hindi niya matanggal. Pero nito na lang niya tinanggal nung ano na talaga, nung maintenance na siya ng sigarilyo. Actually, sa totoo lang, ako nag-yosi oo, before. oo, Pero since 2017, nung nag-quit ako talagang, when I say quit, quit talaga. Ayan. Kasi meron akong tapos winish ni God. Sabi ko kasi, meron akong dapat i-give up na kailangan, nahihirapan man akong i-give up yung pagyoyosi ko, pero willing akong i-give up, pero ibigay niya yung wish ko ni God. And binigay naman niya. Yun. Kasi naging sakitin yung anak ko that time eh. Sabi ko, parang ano ba yung dapat kong gawin? Almost every month, nasa ospital kami, lagi siya oo, naka-confine kasi may hika siya eh, since ano, oo, yung sabi ko, baka ako na din yung dahilan kasi syempre pag nag-smoke ako from labas, yung damit ko, yung sa buhok ko, talagang dumidikit talaga siya. Nung tinanggal ko siya talaga. It's thanks God, 2017 talagang wala. Yung hika ng anak ko talagang wala na, as in. Yun yung parang naging ano, na tinuloy-tuloy ko kapalit. na sabi ko, hindi na. When I say Yung stop, parang stop. panata mo 'yan. Ibig sabihin panata mo na binigay ni Valenzuela, dami kong kilalang banda dyan sa Bulacan. Talaga. Diyan oo. ako lumaki, Ate Julie, sa Bulacan, ay sa Ano Valenzuela. daw Actually, it's Bulacan pa rin yun dati eh. Na ang ano naging daw ano na lang ano siya, daw naging ano daw alias ng city tatay na. mo? Anong alias? Mga De La Cruz yan, mga De La Cruz. Kaya yan, Chichay Cruz ako. Yan, Cruz. De La Cruz ka. Kamag-anak pa lang kita, Chuchay, Chay. Oh, De La Cruz din talaga, De ako. La Cruz, De Gitna, La Cruz. Yan. sa gitna ako, De La Cruz. Oo, mga De La Cruz. Isa mga ano yun, isa sa mga number 1 na apelyido sa Pilipinas, De La Cruz. Number 1 Mga yan. De La Yes, De La, Oo. kahit saan makarating, no? Juan De La Cruz yan. Juan De La Oo. Cruz. Naku, kilala Sa ko mga nga siguro. Ate Julie. siguro. Di ba? Nakakatawa nga eh. Sa totoo lang, Yes. yun ang dapat na ibalik nila eh. Pero dito sa amin sa probinsya namin dito sa Laguna, still pagka barangayan or fiesta, binabalik pa rin naman ang amateur singing contest kung tawagin yun. Natutuwa ako talagang, Oo. nanonood talaga ako. Kasi doon Meron na. nataramdaman Meron na talaga. ngayon. Hindi gaya dati na wala, di ba, nung pandemic. Ngayon meron na. Yeah, Dami yeah. ng Pero ngayon kasi it's modern na eh. Modern. Kaya parang hindi na ganun kaganda yung pakikinig natin ng amateur. Kasi ngayon is more on ano, Regine Velasquez, yan. Pero pagka ganyan talaga, yeah. kinakanta talaga mga makaluma. Sus, talagang nakikipuyat talaga ako. Kahit nasa likod ako, nakikinood talaga Ako, ako. kilala. Kasi napakasarap talaga makinig sa mga ganyang amateur contest. Yung nakapikit ka kasi ramdam na ramdam mo talaga. Diba? Yung pag-awit niya talagang wow. Yung pagkulot, yun ang talaga isa sa mga inaaral ko din eh. Pati Julie, baka naman. Yee! Paano ba magpakulot-kulot ng mga kantahin? Ayan, si Apo Julie, veterans na talaga yan. Matagal Napakagaling na. yan ni Ate Julie. Oo, isa sa akin sa mga Matagal na. idolo yan pagdating sa mga kanta, ng mga awit talaga. Yung mga original Pinoy music talagang binuhay talaga ni Ate Julie. Bihira kasi ako makahanap eh. Actually dito sa YT, usually mga binabanatan dito is more on love song, yan, yung Totoo yun, low rock. totoo. Pagka naririnig nila ang mga kantang mga ganyan, mga ibaon mo, yan, yung mga aray. Pero sa atin Ay. kasi napakasarap pakinggan, sa totoo lang. Pero sila kasi parang alam mo yun eh, na ano na sila na parang nawiwirduhan na sila parang pagdating sa ganyan. Millennial na nga kasi. Pero para sa akin, Sige, basta lagi kitang kasama. Pa rin talaga yung mga ganyan. Ayan o, Diba? sige daw. Sige, basta lagi Kaya mo kitang Julie, kasama. pag nakita kita na naka-live, wala nang patumpik-tumpik, aakyatan kita at tayo ay magkantahan ng mga makaluma pa sa luma. Yung luma sa lumang luma talaga, di ba? Pero okay yan, kasi na ano ka. All around ka. Yes, kuya. Mas maganda, all around ka. I At mean, totoo, all around ang gusto ko kasi inaaral ko talaga. Masarap kasi talaga yung iba-ibang genre ang babanatan natin. Hindi tayo mag-stick lang sa isa. Kasi baka minsan may naakitan ka na labsungan sila, oldies naman sila. Parang nakakahiyang sundan, diba? Parang pag nag-rock naman sila, parang nakakahiya naman, diba? Oo, Ate Julie ha. Gusto ko yan sa totoo lang. Napakagaling na mga awit talaga ni Ate Julie sa totoo lang. Yung bubuhayin mo talaga yung mga songs by your own. Ako kasi hindi ko lang po basta talaga ginagaya ang isang mga awitin. Gusto ko meron akong sariling may sarili akong markado ba na parang kasi tayo ginaya na natin. So parang nilagyan ko siya ng konting twist ba. Parang iniiba ko ng konti. Yan. Diba?
'Di ba? Baul kung baul, Ate Julie. Nag-iisip na ako ng title namin ni Ate Julie. Hukhayin ng mga musika na galing sa mga kailaliman ng mga lolo't lola. Yung mga baul. Ayan. Pwede. Pwede Friend yun. ba tayo, Ate Julie? Parang friend naman tayo sa Facebook ni Julie, no? Oh, malay mo, one of these days or next month set natin yan. Basta free. Oh, tapos ang mga guest natin, kilala mo na, isa sa aking mga malapit na kaibigan, FJ, isa sa aking mga hinahangaan talaga yan pagdating sa mga pagkanta. Diba? Mga laanimi sa lucha. Boy! Wag naman boy yung mga patay, Kuya Wolverine. Buhay ng mga patay, sabi na pong heroin. Wag na. Ayayin na natin sila doon. Nanahimik na sila. Oh, diba? Pero thank you Chay, sa pag-akyat. Oo naman. Oo. Tapos banata natin, Ate Julie, yung mga kanta ng mga Eva Eugenio, yan, yung mga ganyan. Gusto ko yung mga Claire de la Puente, yan. Gusto ko talaga yan. Wala lang akong makasama talaga na mga ganyang mga awitin. Kasi nawiwirduhan sila, tinatawanan nila ako. Sa live ko nga minsan, titrip ako. 1 hour old songs, yan. Gugulat sila, kumakanta ako doon talaga ng mga Imelda Papin, mga Claire de la Puente, mga ganun. Kasi hindi na nila, Sunday ba ngayon? Minsan sinasabi nila, Sunday ba? Di ba usually kasi Sunday, di ba, Ate Julie? Sunday. Naririnig natin ang mga awitin na yan, mga Sunday. Ano yan? Si Apong Julie mahilig sabi yan, Sunday hit. Sayang by Claire. Sayang. Ayun, request daw sa'yo. Try natin yan, sige. I-final na natin yan, ha? Sayang. Sige, final na. Ganyan nating 3 ito. 3 Chay, no? Okay lang sa'yo. Para makapahinga ka din. Sige, Chay. sige, Kuya. Sige, Wow, sige. salamat Chay. Sayang. Buti nga nakikisama ang signal ko ngayon kasi ewan ko ba dito. Mababa kasi yung RAM nitong laptop, 4 GB. Kailangan pa siyang i-upgrade. Saan ka bang Chay? Sa Pilipinas ka ba ngayon? Pilipinas Kung ka? nasa Laguna ako, hindi pa ako sa Laguna. Laguna. Alauna na sa atin, no? 1:38 na tayo. Ay, oo nga, Pero 1:38 na. Oo. Hindi Hindi kasi maghapon ako natulog. Actually, nag-field day kasi yung anak ko kanina, 7 a.m. hanggang ano ko dun, hanggang alauna. Pag uwi ko, plakda talaga ako dahil sobrang init na yun. Iba yung init. Oo, sobra, no? Sobrang init. Ay, mas mainit yata sa inyo, no? Sa Hindi Manila. pa masyado kasi maraming dito puno. Kaya okay pa tayo. Sa Maynila talaga sobrang ano. Ay, so, kahit sa amin, sobrang init. 48 ata degrees sa atin. Hindi ko lang sa iba. Ayan, sige, i-try natin tong sayang. Kanta ko to sa sarili ko kasi sinayang ako ng ex ko Hugot. Hugot. It's a song from Claire de la Puente.
ang pag-ibig na katulad mo. Bakit kaya minsa'y sadyang kay damot ng tadhana? Oh, sayang pagsuyong ngayon lang dumating. Hindi na maaaring angkinin ng tulad ko. Wala nang kalayaan pang umibig. Sana'y maaaring ibalik ang kahapon at ako'y magising ng pag-ibig mo. Sa dalangin ay hinihiling ko, lumakad sanang pabalik ang panahon. Sana'y maaaring ibalik ang kahapon at iguhin ng muli ang nakaraan. Sana'y kaya kong baguhin lahat sa nakalipas nating kasaysayan. Oh, sayang. Oh, sayang. Wow, sa natin. Sayang. Ganda. Oo, sayang nga, no? Sayang pinagpalit ka niya, no? Sayang, Oo, iniwan ka iniwan niya, niya. no? Yun, para kaya humugot ka eh. Tapos mo daw si, ano, ano pangalan, no? Si Gracia ba yun? Minahal Kilala mo mo siya? ng sapat, pero hindi Kilala ka mo si, pa ano, si rin. Gracie? Kilala mo si Gracie? Baka, pag nakita ko yung link niya, baka ano ko Pampangan siya. siya. Kilala ko siya. Umakyat din kay Kapampangan Scotland yan, tsaka kay Yapon Julie noon. Noon yun. Bagay rin. O, di ba? Ang ganda ng bagay nga yung boss mo na yan. Yung mga ganun kanta. Yung mga Bagay mo rin yung... oldies, no? Nakakatawa din kasi talagang kantahin yung mga ganyan, sa totoo lang. Nakakamiss kantahin. Kesa Bagay yung mo mga, rin yung Debbie mga kanta. bago. O, bagay mo rin daw yung mga Debbie na kanta. Sabi niya. Reggae yan, reggae yan. Kinakanta ko din yan yung mga reggae song. Kinakanta mo rin yung mga reggae. Kanta tayo Yung na mga isang reggae. Sige, sige. Si Gracie daw, si Gracie. Baka nakadikitan ka ni Ate Julie, hindi ko lang ako sure kung ano, yung kanyang ano ba. Ano din yan? Puyaters din yun, alam ko. Puyaters. O, madaling araw din yung natutulog yun. Alas 5, alas 4. Ganyan. Ay, teka lang Kuya Edward, dyan ka lang. Kunin ko lang yung charger ko ha, teka lang. O, sige, sige. Wow. O, di ba? Nakapag-concert ka na, Chay. After, makalive yapi ni Kai. Yapong Merry Chris. Eto, try natin to. Ano to, reggae song. Sige, sige, reggae. Magre-reggae muna. Apong Erwin, salamat Apong Erwin, ha? Pagkamusta mo kang Apong Julie, masawa mo. It's a song from Roel Cortez. Hindi ko nga sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansin pa bawat ngiti mo may gayon.
puso ko. Kaya ngayon'y laging gulong-gulong ang puso ko't isipan. Araw-gabi ay pangarap ka, at sa tuwin ay nababansa. Dahil sa puso ko labis na umibig sa'yo, hanggang kailan matitiis limang pag-ibig ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin. Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balikin. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong ganda, at hindi na rin pinansintan bawat ngiti mo may gayuman. Dahil sa akala ko hindi ako iibig sa'yo, ikaw pala ang aakit sa puso ko. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin. Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balikin. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ano ang gagawin sa utos ng damdamin? Para bang hangin na kahirap pigilin. Sana'y unawain ang pusong sa'yo'y balikin. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Nais kong malaman mo na iniibig kita. Uy, mahal, shout out! Nais kong malaman mo na iniibig kita. Ayan. First time, narinig ko rin yung reggae mo. Bagay din yung reggae mo sa'yo. Bagay din, reggae. Uy, mahal, mega shoutout po. Ayan, shoutout din po kay Uy, mahal. Taga ano din to? Taga Tarlac City din to. Si Uy, mahal. Tabang Wow, video kapang taga pangan Tarlac. konti. Kaya, kapag makasama mo yung mga kapangpangan talagang ano, maraming kapangpangan sa live, nagla-live, di ba? Chay, hindi ko lang Marami hindi ko talaga, lang- almost Eh? 60% na talaga mga kakilala ko, mga taga Kapampangan. Tapos 20% mga Kapampangan. Visayas area. Yes, Oo. pero mostly Halos- talaga puro mga Kapampangan. Oo. Totoo yan. Marami ang kapangpangan na halos lahat, di ba? Pag may nakita mo, minsan nga, nakikita mo silang kapangpangan, lahat. Nagmi-meet kayo sa isang place na nagwa-YT, di ba? Apong Julie, Yes. anong ulam mo? Kaya yun, Apong Erwin. Marami pang mga kapangpangan na hindi pa nagla-live kasi yung iba kasi busy pa sila siguro, di ba? Kaya yun. Chay, salamat ha. Baka Yes, yun. mag-aalas dos na pala tayo sa atin. Baka ano ka na. Okay lang sa akin to. Meron lang akong Salamat. gusto i-final song para sa'yo. Ayan, Sige, ito sige, isa sa sige. mga kanta ni Ano Willie Revillame, pero this is a female version. Ayan, Version? ito na yung aking pinaka-final song for all of you guys. Siguro, ano yan, yun ka. Feeling ko yun ka. Yes. Diba? Sabi ko na eh, Ang ganda nararamdaman ko na eh. Napakaganda ng awitin na to. Favorite ko yan, Chay. Okay.
Ayan, this is my final song guys and I offer this song for all of you at bilang pasasalamat po sa inyo lahat. Yes, thank you Ate Julie. Ayan, sige po. Soon, soon. Kakoy! Ayan si Kakoy. Ano, kuya? Taga, ano yan? Taga Pampanga. Yan, mga kaanin niya siya. Kabalin. Unang kita pa lang sa'yo'y nabihag mo. Sa ngiti mo na kay tamis na akit ako. Araw-araw kitang naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Yun ka nahanap ko sa tuwing na yun kang sa'kin nagpapaligaya. Kapag nag-iisa, iyon ka, nagkaisaya lalo at kasama, nalilimutan ng problema. Kapag kapiling ka, tumatawag. Huwag namang pagbawalan akong ibigin ka. Asalay. Kung sakaling hindi nagmahal, bigay ko sa yung link na nang iba. Araw-araw kang naiisip, kasama ka hanggang sa panaginip. Bakit nga ba ang puso'y di mapigil na umibig sa'yo? Yun ka nahanap ko sa tuwing na yun kang sa'kin nagpapaligaya. Kapag nag-iisa, iyon ka, nagkaisaya lalo at kasama, nalilimutan ng problema. Kapag kapiling ka, yun ka nahanap ko sa tuwing na yun kang sa'kin nagpapaligaya. Kapag nag-iisa, iyon ka, nagkaisaya lalo at kasama, nalilimutan ng problema. Kapag kapiling ka, yun ka. Galing, galing, galing. Wow, talagang feel na feel mo yun, ha? Ano, Chay? Ayan. Feel na feel Ito mo. si Nana, yung female version ng Yun Ka ni Willie Revilla video. Oo, favorite ko yan, Chay. Eh, Kinakanta ko rin. Yeah, ang ganda 'di ba? Napakaganda ng awitin na Oo, yun. kasi parang yung kanta na yan, parang pag kinanta mo yan, mapipil mo talaga yung kanta, yung sinasabi, di ba? Yes. Parang gusto mo kasing Ako, i-alay yung buong buhay mo sa kanya eh, 'di ba? Parang yun ka, totoo, ikaw totoo, yan. totoo. Oo, totoo. Totoo yun. Galing mo. Favorite ko din yan. Isa sa Oo. mga paborito ko yan. Mga Willie Revilla na talaga mga gusto ko Yeah, sa sinong cover ko yan? Sinong cover ko yan last Ikaw month din. yata. Yes, meron ako yan Napanood na. ko, ang galing mo daw, sabi niya. Ito na lang. Sige, fine. Since final song na nakakahiya naman kay Kakuy, ayan, I invite Kakuy here. Kasi Ay, sabi sige, ko okay mga lang. Okay lang ano niya yan eh, Ang galing mga ng kapatid niya siya. kumanta. Yes, mga kabalin niya siya.
So, ay nag-request siya ng isa sa mga gusto niyang kanta. Oh, ito naman, isa song cover ko to and I offered this song para talaga sa kanya. Pero siguro mga end of this month, ayan, isa song cover ko tong kantang to. Para kay Sige, Kakuy. sige. Kapoy, salamat ah. Uy, mahal, shout out po ah. Basta magtikita na kayo dyan Mana na lang ako kay Ate Julie. Ayan. click nyo na lang yung picture nyo para magdikitan. Hoy, nandiyan si DJ Harry Light, isa sa mga idol Ayaw ko nga din. pala. Sorry pala. Nandiyan pala si Apong DJ. DJ Harry yan. Matagal ko na rin din nakakapunta si DJ. Matagal na rin ako sa yan din nagla-live, Chay. Kaya salamat Oo sa nga, inyo eh. lang yan. Oo. Sige, Chay. Tirahin mo na yung ano yan. Okay, this is my Ikaw, final Chay, na talaga guys ha. Final na to. Ayan, final na po. Ayan, shoutout po sa inyong lahat na nandyan. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. At salamat po inyong nagusto ng aking mga munting awitin para po sa inyo. Okay, this is my final song. Cover speech. Sige, Ate Julie, ampunin mo na ako. Naghahanap na ako ng mga mami ngayon eh. Hindi naman ako malakas kumain, Ate Julie. Mga 3 rice lang. Once a day lang ako kumakain, pero 3 kanin. Sa gabi lang. Ulit-ulitin ko sa'yo ang nadarama ng aking puso. Ang damdamin ko'y para lang sa'yo. Kahit kailanman di magbabago. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabing araw. Ikaw ang nais ko sa tuwing na ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Di ko nais na mawalay ka kahit sandali sa aking piling. Kahit buksan pa ang dibdib ko, matatagpuan larawan mo. Ikaw ang laging hanap-hanap sa kapit araw. Ikaw ang nais ko sa tuwing na ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Ikaw ang laging hanap-hanap sa gabing araw. Ikaw ang nais ko sa tuwing na ay natatanaw. Ikaw ang buhay at pag-ibig, wala nang iba. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Sa aking puso'y tunay kang nag-iisa. Alright, that's my final song for today. O, di ba? Chay, sabi Maraming nila, salamat. kabyastan na pong Chay nyaman pang panya. Ewan ko ba dyan, hindi ko nga kayo maintindihan. Kaloka kayo. Purong Tagalog ako Sabi- eh. Hindi, sabi na Chay, marunong ka daw kumanta. Sarap mo daw, sarap mo daw paluin. Sabi niya. Ay, sana all pinapalo. Gusto ko paluin sa puwet. Happy Pag DJ. makulit ang bata, di ba, pinapalo sa puwet. O, di ba? Agad final Ah. na in.
DJ Harry, sabi nga nila, na-miss ko si DJ Harry, oo, Kuya Edward. Alam mo mga piyesa naman ito ni DJ Harry pag nakakasabayan ko to sa mga taas. Ito, new wave to. Idol ko naman to pagdating sa mga new wave. oo, Yung mga, yung ano, mga, Losing My Religion. pinaka, Yan, yung mga gusto kong kinakanta niya. oo. Diba, DJ Ay, Harry? matagal na rin hindi nag-ano yan, hindi siya umakyat, matagal na rin hindi Mga umakyat busy na si kasi kayo. Busy na kayo sa totoo lang. Yung mga Batista iniikutan ko ko. dati talaga. At Alos lang wala din na mga rin. libi. Ay, Apong Erwin, atsula kitang kabila. Ati kasi maka-live Kapampangan, kaya atsula ka rin din kalawang Kapampangan. Kaya kabila. Sabi nila, magyara na ka. Sabi niya, magsasara na daw ako. Sabi ko, ngayong siyempre iba yung oras natin sa inyo. Pilipinas Yes. kami ni Chay. Uy, pero Kaya, totoo ko Kuya Edward, talagang ang live ko na ngayon talaga madaling araw na talaga. madaling araw na Nag-start ako talaga. ng live 11. Pero dati kasi, ang nagla-live talaga ako, siguro mga around 1 p.m. yan. 1 to 6, ayan, ini-straight ko yan. Kaso, nung nahirapan na naman akong bumalik sa pagtulog ko lately. So, it's Mga been alas, 1 month na naman. Bumalik na naman ako sa ganito. Sobrang gabi na talaga. Alas 11 ako nagla-live, inaabot na ako minsan hanggang alas 6 na ng umaga. talaga. Oo. Ako dati, ganyan. Nung nasa kabila ako, dun kay Team M, dati, natutulog ako noon alas 6 ng umaga. Tapos minsan nga, kinabukasan trabaho ko, nakaganyan ako Kasi sa trabaho. yung mga Saudi naman kasi sila, advance tayo ng 5 oras din sa mga, kaya talo talaga tayo, no? Nung pandemic yun, di ba, 2020-21 yun eh. Talagang, mukyat Kaya, na ako sabi ko. sabi nga, kaya Edward, sabi Sige, nga ni Kapoy, mukyat na. sabi niya, Chay, 1 week pa, sabi niya, 1 week pa, mama, may emergency na daw siya, ICU na daw siya, kasi talaga sumasabay din to sa puyat to sa akin. Pag nasa mga live kasi ako, sinesend ko yung link sa kanya, lalo na kapag may mga Kapampangan talaga. Sinesend ko kasi nagkakaintindihan kasi talaga kayo. Kaya sabi ko, siya, mahihiyain kasi yan si Kakuway, nahihiya siya. Pero ito lang Kapoy. masasabi ko sa inyo, isa siya sa mga magagaling din ng mga awit dito. Gusto ko siya, the Ba't way di how siya he mukyat? speak talaga. Ewan ko Mukyat lang siya. ngayon kung makakakit and it's been late na rin kasi alas 2. Ewan ko sa kanya. Kakuy, pwede ba Pilipinas din siya? mag 2 songs ka sa Pilipinas. nasa Pampanga Sige, siya. wag. 2 songs, kaya. Pero pag hindi, Kaya pa, okay lang. Next na lang. kaya pa naman natin, sige, hanggang 1 hour, sige, extend ko ng 1 hour para Hindi, kung makakanta aakyat kayo. siya, kung hindi, hindi natin, kasi alas 2 na eh. May inaakyatan kasi yan usually everyday alas 8 ng gabi hanggang alas 12. Yan, meron siya Talaga? inaakyatan. Ilang oras siya? 4 oras? Oh, pero hindi siya nagla-live. Ano lang siya, support lang talaga siya sa kanyang kaibigan. Yan. Nandun ako pag sarap din doon tumambay kasi mga chill songs lang talaga sila. Pero magaling yan, Pero, magaling. pero nag-ano siya, meron siyang 1,000 subscribers. Oo. Pero siya, hindi, ewan ko kung kailan magla-live yan. Ewan ko dyan. Oo, matagal na siya hindi Marami kasing chicks na sumusunod dyan. Kaya siguro ayaw niya mag-live. Baka magka-bookingan yung mga chicks niya sa baba. Kasi mga Kapampangan, bakit kayo ganyan? Mga Kapampangan talaga, mga sundin ng mga chicks. Napansin ko yan. Oo, Hindi, yan sila kasi magaling silang mamulachi. Alam mo yung may mamulachi? kilala akong isa eh. Isa yung nag-invite sa akin dito. Oo, sinusundan ng mga Ako, chicks. DJ. Ano yun? Nakabidyo pa nga yata hanggang ngayon. Magaling silang mamulachi. Alam mo yung mamulachi? Yung parang Ano? mamulachi sa Tagalog. Ano ang tawag doon? Magbibiro. Yung parang... Kalabiro, parang ganon. Pwede. Mas malalim pa doon. Mas malalim pa doon. Bisan nga nagugulat ako si Kiss. Meron siyang mga sinasabi na hindi ko maintindihan. Talagang sabi ko, ano ba yung mga translate. Parang ganun si Kiss. Ganun si Kiss. Oo. Ganun. Pero nito ko lang ulit nakabanding si Kiss. It's been how many months Oo, na. yun Kaya, ang bola. nung nag-invite siya Yan sa'yo ba? talaga dito sa'yo, hindi ko talaga Tama. siya tinanggihan kasi sobrang tagal na hindi ko siya nakabanding. So, as in, sobrang tagal na talaga. Uy, meron pala akong Ayan. ka-messenger dito. Teka nga. Teka lang kuya ha, teka lang. Tama daw, mambola. Wait lang. Mambola tsaka mamulachi. Sige. Akit na kayo guys habang may oras pa. 1 oras pa tayo. Kasi habang nandito si Chay, kasi madalang lang to. Apong Erwin, yan na Apong Erwin. Malambat na ka rin na limumukyat ka na ako. Siguro bulan na rin na mamumukyat. Diba? Nakulang mga po, Julie, ikaw na abasa itang sinabi mo lang din. Si Kakoy, matagal na rin tong nag-ano to Wala ni Kai.
Abang dito, sige pwede pa ako. Apong Erwin, kung sakali magawa ko sagaling kape, una habang ating pang-oras. invite mo si Kakuy, baka pwede pa siya kahit 2 songs. Pero pag hindi na pwede, wala na. Kasi baka hindi na siya nakaset up eh. Pero kumakanta talaga. So, Hindi ako ikaw, Kenny. Hindi ako Contact mapapahiya Kenny. doon siya, Kuya So, Edward. saan siya sa Pampanga? Saan siya pa Pampanga? Saan ka ba sa Sige. Pampanga, Kakuy? Kenny na kakoy. Munta na Team Babo. Oo, Makapiking. malay mo, mapagawi ako ng Pampanga, Kuya Edward, di ba? Oh, why not? Ay, Mas hindi mamit ako. Oo. Mamit mo siya, no? Kayo, dapat. Bakit siya lang? Baka hindi na ako pauwiin yan. Natatakot ako. Baka hindi na ako pauwiin nito pag ako nakita nito sa Pampanga. Angeles siya. Malapit lang siya sa ano yan, sa Angeles lang siya. Maraming ano doon, maraming pasyalan diyan. Ikis, Edward lang si Nanay o Koyang Blood, si Kenny, Jay, ayan. Kapangpangan na rin. Dakal mga libi ampo, abe yuko kokay, sabi niya. Abe ye kokay, ana. Abe yuko ne kokay. Kakuy, akit ka. Mag 2 songs ka pag kaya pa. Pag hindi. Akit din daw si Erwin, si Apong Erwin. Oh. Kasi ang tawag namin Chay, Apong. Yes. Alam mo, di ba? Lahat namin Yes. sinasabi namin na Apong Julie, kahit medyo may edad, bata, ganun ginasabi namin. Kasi paano yung parang pagre-respeto namin sa bawat isa. Yes, it's a respect. Yes. Alam mo rin pala. Yes. Oo. Dahil nga kila Admin Dio Bron, yan. Dahil doon nga ako alam kung ano tumatawag. Kasi si Apong Julie, nakilala, si puro Apong Julie tinatawag sa kanila. At least okay lang yun. Apong Julie laging tawag sa kanila. Yes. Ayan, may magte-train na sa'yo, Kakuy. Mahiyain yan, Ate Julie. I-train mo nga yan si Kakuy. Mahiyain yan. Lods, last song na. Last song daw siya? Hindi si Kiss to, si Kiss. Sige. May doon ang kisa yan. O mag-chat-chat pag ganyan, hindi mo Hindi, nasa kabila kasi siya eh. Nasa kabilang planeta siya eh. Kaya, yun. Kakoy, dikitan mo lang sila, sila Uy Mahal. Taga-Tarlac yan, si Wolverine. Tapos dikitan mo lang lahat ng dyan, no? Huwag ka maglalala, yan, mga mababait yan. Sa tanghali, magkakakita-kitaan kayo. Pagka pumupunta kayo kay Ate Jen GM, napakaraming mga Kapampangan na nandun tumatambay talaga. Sino? Sa umaga, siguro nagla-live siya. 8 a.m. Philippine time na yun. Sabi ko nga kay Kakuy, kung free siya, kay Ate Jen GM. Hindi kilala. Ay, hindi mo. Sige, baba ko yung link ni Ate Jen. Doon ako madalas tumambay talaga. Yan. Isa sa mga malaking community din to si Ate Jen GM. Doon yung makikita yung mga talagang mga halos mga kapatid nyo na talaga. Wow. Sabi ko kay Kakuy, Saturday, pag free siya, sabi ko, akit kami kay Ate Jen GM. Kaso nahiya siya eh. Hindi pa ba? Bakit? Ito lang yata ang Kapampangan na mahiyain. Kuya Edward, di ba kalimitan ng mga Kapampangan, mga ano yan, mga hindi mahiyain ng mga Kapampangan. Patigasin ng mga Kapampangan, ang alam ko eh. Hindi walang mahiyain. Meron din mga Kapampangan na mahiyain. Meron din mga Kapampangan na makakapalampa. Ganun. Depende. Halimbawa, pag close mo na. Ayan, ginawa ko link. Ayan, kay FGM. Oo, di ba? Sir Wolverine, di ba? Kuya. Diyan maraming dyan. Maraming kayong mga talagang magkakapatid dyan. Hindi pa tikit. Ayan, kay Ate Jen. Hindi pa siya tikit. Every Saturday naman meron siyang pa-event dyan. Ayan. May bagong pasok. Pusa. Shoutout sa'yo, Pusa. Kakanta na siya. Weeks 1075. Buhay ko ay sa'yo lamang. Hindi magbabago ang isip ko. Tunay ang pagtingin, sana'y ganun ka rin. At kung sakali man ikaw mayroon na ibang nilang mapapag
sakali mang tuluyan nang mawalay ang pag-ibig mo sa piling ko, at kung sakali mang magdusa, ito'y aking matitiis. Mahirap man o maginagpis, baka sakaling mahal mo pa ako. Di mo ba maunawaan pag-ibig na inalay ko sa iyong tapat? Pagkat ako ngayon nangangamba sa iyong gilid, at kung sakali mang ikaw ay mayroon na ibang minamahal, at kung sakali mang tuluyan ng mawalay ang pag-ibig mo sa piling ko, at kung sakali mang magdusa, ito'y aking matitiis. Mahirap man o maginagpis, baka sakaling mahal mo pa ako. At kung sakali mang ikaw ay mayroon na ibang minamahal, at kung sakali mang tuluyan nang mawalay ang pag-ibig mo sa piling ko, at kung sakali mang magdusa, ito'y aking matitiis. Mahirap man o maginagpis, baka sakaling mahal mo pa ako. Mahal mo pa ako. Wiz 1075. Thank you. Thank you. Yan. Pag narinig yun na yung Wish 10705, yapong Erwin yan. Diba? O Chay, nawala ka. Hi, Chichay. Ba't ka magpakit Apong Erwin? May pakiting kasantingan mo lalaki. Apong Ay! Saglit lang po, saglit lang po. Ah, Sige. Sige, ako muna. Sige, Chay. O, sige Apong Erwin, ikaw po na. Galing, sabi niya. Uy, mahal. Ay, salamat. Wiz 1075. She knows when I'm lonesome. She cries when I'm sad. She's up in the good time. She's down in the bed. Whenever I'm discouraged, knows just what to do, but girl, she doesn't know about you. I can tell her my troubles. She makes them all seem right. I can make up excuses,
I'm with you. So girl, won't you tell how to tell her about you? How can I tell her I don't miss her whenever I'm away? How can I say it's you I think of every single night and day? But what is it say? Telling someone would do a girl. Help me tell her about you. How can I tell her about you? Girl, please tell me what to do. Everything seems right whenever I'm with you. So girl, won't you tell me how to tell her about you? Wiz 1075. Woman, I will love you always, and I promise I'll give you the best, my love. You meant more than life to me, and I love you more than words can say. You'll be the only one that I love for always, forever to chase. I want you close to me and hold you endlessly. And feel good in my arms as always. Yes, you are my sunshine. You are the reason I breathe for, and there's nothing I want more. I need you. I need to have you in my life. I want you always
by my side. Now and for always, whisperless words to thee that we will always be together. Just you and me forever. I want to spend with you, baby, my whole life through. Every moment loving you. No worries. Wheels 1075. Whoa, I want to give you all my love, my heart, my soul, my life, and everything that I am. Don't worry. Chay. Chay. Nasaan na sila? Uy, ba't iniwan niyo ako? Ate Erwin, sabihin mo na yan. Ang pali ko mo sa Mindanao, magkape ako eh. Nakapatutut ka niyan. Patutod ko, siyempre. Uy, ano na nagaganap dito? May kachismisan kasi ako, may marites dito sa ano. Ay, Sa... bahala ka dyan. Nagipagchismisan ka dyan. Uy, total, nandiyan na si Kuya Wolverine. Iwanan na kita. Magpa-final song pa ba ako, Kuya Edward? Ano na ba nagaganap dyan? Parang ayaw mo. Alis ka na. Uy, pero I just wanna say thank you, Kuya Edward. Ayan, thank you because Thank you I bring Kakuy dito at nadikitan niyo siya. Ayan. Kasi gusto ko din kasi talaga yung community na makilala niya is talagang mga kapatid niya para at least hindi siya nahihiya. Mahihiyain kasi yan. Ayan. At least kayo, magkakaintindihan kayo. Kasi kahit kami minsan hindi kami magkaintindihan yung dalawa eh. Hindi ko na rin nga naiintindihan yan eh. Charot lang. Sige. Sige. Mag-final song na ako at nakakahiya na sa inyo. Sabi ni Apong Erwin, alis ka na daw, sabi sa kanya. Sabi niya. Huwag ka na umalis. Sino ba Sabi ni Apong Erwin. Si Erwin yan, si Apong Erwin yan. Si Wolverine. Oo. Lagi naman ako pinapalayas din pag nakikita ko sa live niyan, sasabihin niyo lagi may gulo. O, di ba baba na ako? Hindi na ako magpa-final song. Patay tayo dyan. Yan. Anong kaguluhan ito, di ba? Sige, may kakantahin ako. Ito isa sa mga gusto kanta ko to. It's an English. Ano ba yung kinanta niya? Hindi ko kasi natin. Nag-English ka ba? Alam, i-replay mo. Replay mo. Huwag na mag-replay. Uy. Ito na lang. Ay, kakantayin ako sa'yo mamaya, no, Chay. Ay talaga? O sige, after ko ikaw para makinarinig ko yung kanta. Okay. Baka magkaiyakan tayo ha? Ano ka rin, mapanakip ka eh. Hindi naman. O sige, ito na lang. Tagalog tayo. Isa sa mga hugot song ni Chicha ito. Parang ayaw ipa-play ah.
Gusto mo, unahin ko rin sa akin. Huwag mo na. Kalma ka lang. Kalma ka lang. Hello, kakay. Huwag ka mag-overtake, masama yun. Kasi pag kinanta ko to, di ka na makakakanta. Oo nga. Wag, diyan ka lang. Ay, oo nga. Ay, naku, mapanakit yan. Sigurado. Ayun tayo eh. Pag kinanta ko to, di ka na makakakanta. Wag ganyan. Kala ko ba magkapatid tayo? Wag ganun. Hindi nga, para sa ito. Teka muna. Nararamdaman ko na hugot songs yan eh. Teka lang. Mugot song. Huwag ka muna daw umalis. Sino nagsabi? Sabi ni Apong Erwin. Kasi umalis ka na daw, iniiwanan mo daw siya. Ay, sus. Nangguguro. Teka lang. Ito na. Pinalitan ko eh. Dapat kasi yung isa. Medyo maingay yun. Rock songs yun. Palitan natin ng medyo hugot. Kasi yung aking BFF, si Luz Enzo, nandito sa Messenger, broken-hearted din siya. Kaya ay inaalay ko tong kantang to para sa kanya. Sinend ko yung link mo ayaw pumasok dito. Di dyan na lang siya sa Messenger makinig ng boses ko. Akapela nga lang naririnig ko. Hindi niya maririnig yung music. Kasi ang gagawin ko, mag-mute ako para pumasok siya sa live mo. Pagka pumasok ka sa live ni Kuya Edward ha, mag-mute ako. Ayan, testing natin kung papasok siya. Kaya mag-stereo na ako. Maraming salamat kayo sa inyong lahat. This is the final na talaga. It's a final countdown. Salamat sa nag-invite sa akin dito kahit iniwanan ako dito. Bumili ng Jollibee. Magpapakain si Mayor. Ang lahat ay nagbago. Ganun din ang puso ko. Di alam kung paano aamin. Kung dapat bang sabihin ito. Ngunit kailangan tapang na sabihin ang nararapat na hindi na nga. Hindi na nga. Alam kong mali na, pero di ko kaya bumitaw. Ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na, alam kong hindi na nga mahal. Hey! Ilang beses sinubukan, pinilit ang nararamdaman, pero kulang, may kulang. Natatakot na malaman, natatakot na yung husgahan na hindi na nga, hindi na nga. Alam kong mali na, pero di ko kaya bumitaw. Ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na, alam kong hindi na nga mahal. Hindi maka-comment si Luz Enzo. Naka 5 minutes daw yung channel ni Kuya Edward. After ng kanta ko, makakapag-comment ka na. Tsaka na lang pumalakpak sa Messenger, Luz Enzo. Para kay
Lucenzo tong kanta ko. Sayang, nasa gate pa siya, gate. Alam kong mali na. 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 Pero di ko kaya bumitaw. Ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang iwanan. Alam kong huli na. Alam kong hindi na nga mahal. Hindi na nga mahal. Hindi na. Hindi ako makakanta, tinatawanan ako si Lucenzo. Ang lahat ay nagbago. Ganun din ang puso ko. Thank you! Galing. Galing ni Chay. Galing ni Chay. Sino yung ano mo? Sabi mo, Chay? Ay, Si Lucenzo, ang aking BFF, aking best Yan na. friend na si Lucenzo, isa sa mga sawi. Ayun. Si Lucenzo. Iniwanan din niya ng jowa niya. Oo, magaling. Diyan na siya sa loob. Si Lucenzo. Ayaw pa niya mag-comment. Andiyan ka na sa loob? Ma'am, dapat mag-ingat sa... Andiyan ka na sa loob? Kahoy. Ha? Oo. Nasaan ka na? Taga dito. Taga Kening ko sa Kening Sapa. Eh ako masyadong luluwal Kenny kasi ay damang pimbalong YouTuber ko rin kamarangay ko. Kaya Makakulong niya. Tsaka yung rehas. nanakong na ako. Makakulong ka. Parehas ko. Kaya Makakulong maluluwal. niya. Hindi ko naman maintindihan yung mga sinasabi niyo. Uy, kayo naman, basta lalabas Ay, na. nakakulong. Makakulong si Edward. Makakulong. Tinatanong ni Kapoy kung pumapasyal si Edward sa Hindi ako lumalabas. Hindi daw lumalabas. Hindi lumalabas ng bahay. Hindi ako lumalabas ng bahay, Chay. Dito lang ako. Hindi nga alam ng kabarangay ko na YouTuber ako, tsaka vlog. Hindi nila. Nakakulong siya sa 4 na sulok ng kwarto. Oo. Makanya, puntalanda ka pagminta ko. Sige, sabihan mo kung papel ako minta. Sige, Apong Erwin. Banatan Okay. itang Okay, yung makabagbag ng tapos sa dami. puso. Chay, diyan ka muna, Chay, ha? Kung di ka busy. Bago siya bababa. Kung aakit si Luz, yun, mas maganda. Chay, ito Chay. Diyan na siya. Ayan, nasa Lucenzo. After 5 minutes daw siya bago makapasok. Thank you, Luz. Dikitang kita. YouTuber din to. Yes. Kadikitan ko din yun. Pero yung gamit niya is ninja gamit niya, hindi yan yung main niya. In fact, dapat yung main mo ginamit mo. Yung vlog ko yan, ano yan. Yung Luz Enzo lang talaga. Ako na lang magpapasok ng main niya. Sige, wait lang. Sige, main dagitan para dikitan ko yung main mo. In case ito na na lang live ka, ako pumunta. Yung main niya, Luz Enzo lang. Enzo Nahihirapan Vlog. ko na. Enzo Vlog. Check ko. Sige, Soy, walang problema. Okay, ito. Enzo Vlog. Sige. Sige, meet na kami. Okay. Sinking
Dance with my father. Ayan, shoutout muna natin si yung mga kakilala ni Chay. Si Luz, Enzo, tsaka si Jen. Kapampangan ba to? Si Jen? Guys, binababa ko yung bahay nila, guys. Hindi. Ay, hindi siya Kapampangan. Ate Jen GM. Ayan at ang Luz Enzo Impacta. Grabe ka naman kasi mag-gate, Kuya Edward. Diyos ko, 5 minutes. Bakit naman? Hindi ko alam. Bawal bang Hindi ko alam gate na... traffic? Napindot Hindi ko mo? alam na 5 minutes siya. Oo, napindot ko lang. Kaya, Yan naman pala. Nagpaliwanag naman ako kay Edward. O sige, absuelto ka na sa kaso ito. Pasensya na kayo, guys, ha. Huwag kayong mag-alala. Ditikitan ko naman kayo. Hindi ko naman kayo. Yeah. Lalo, Chay. Nagkaroon ako ng isang video. Yes, Ate Jen GM. Alam niyo ba, nagkaroon ako ng isang yung nung nag-live ako. Siguro mga last year ago. 3 hours yung harang. Oo, 3 hours. Tinapos ni Mrs. Wolf yung harang. Wow. Totoo ba talaga? Pag ganun Oo, ba? 3 hours. Oo. Yung Kasi sa Amazon. Yung sa Amazon na meron silang pinopromote sa Amazon na maraming tao. Sabi ko kay Visual, tapusin mo. Tapos na yung LS ko, nasa harang pa. Ma'am Jen, sakto lang po. Sakto lang. Hindi pa naman malakihan. Ayan, first Kaya time mag-upload lang kayo. first time pumasok kayo ni Jen GM. Ayan, madalas ako dyan. First time ko nga. This is si Jen. Yes. Sila nga sabi ko kay Kuya Edward Total, Pilipinas tayo. Tandem tayo doon every Saturday. Andito sa ano yan, andito rin sa Canada yan. Si Jen GM. Okay. Oo. Kaya pala, magka-sing live nitong dalawa si Apong ay si Apong Erwin tsaka si Apong Jules. Maga yan Maga sila Di ba? Apong Erwin? Kaya hindi siya na ako nakaakyat kasi hapon yun Yes. Mga gabi sana pwede. Dikit na pala ako sa'yo, host. Asan yung main mo po? Luz Enzo, anong main niya? Para tikitan ko, baka hindi ko pa. Yan nata yung isa. Tingnan mo yung walang 2. Jacket. Yung walang 2, oo. Yung Pag ticket nalagyan na ng jacket yan, okay lang yan. Sanay yan nakahubo. Ay, hindi pa dikit. Sanay na yan. Na hinahanging-hanginginan yung ano niya. Ito ako sa sis. Si Luz Enzo. Makahangin-hangin Ito ako ka sa sis Diba, si Jai? Sanay yan. Binibenta ko na nga yung BFF ko na yan Ikaw ba, Kuya Wilberin, baka may kaibigan kang single? Kasi to si Luz Enzo, malas din to sa lalaki parang ako. Pero gusto ko sa amin dalawa kasi siya yung mauna magka-boyfriend. Kasi nagkakaroon ng sumpa pag nauna ako. Nawawalan din siya ng jowa. Pero gusto ko this time, mauna siya. Para kayong mga sinumpat. Para kayong sinumpang dalawa no? Iwan ko ba? 3 kami actually, pati si Annette. Si Annette? Oo. Si Annette Vlog? Yeah. 3 kami sinumpa. Kuya, cute, huwag kang maingay. Huwag ka daw maingay, sabi ni Luz. Huwag daw maingay. Mga pinagtaksilan tayo ng mga lalaki, Huwag mo naman pagkalakasan. Bababa na nga ako, kuya. Nananakit to Ay, hindi naman. Nagsasabi lang ng totoo naman invite natin si Kakoy dito sa taas. Kakoy, hindi ka makalay kahit ng mga 2 songs. Steady. Para marinig walang problema. Kahit hindi kayo kakanta, okay lang. Basta importante pumunta sa taas, tapos pakilala kayo lang. Di ba? Mas makikilala kayo, guys, pag nasa taas kayo. Yan ang pakilala. I-train nyo nga yan. Mahihain yan Mahihain yung inyong kapatid na yan. Kaya maglala. Dati ganyan ako. Alam niyo pa sino yung naghubog sa akin? Si Julie Flores Franz. Wow, Ate Julie talaga. Nanay-nanayan talaga dyan. Siya yung naghubog sa akin. Nanay ko na rin si Ate Julie. Siya yung nag-encourage sa akin. Siya yung nag-encourage sa akin na gumawa ako ng channel ko. Kasi naano ko lang siya sa Facebook noon. Sabi niya, gawa ka ng channel mo. Nandito ako, may YouTube ako, puntahan mo ako. So gumawa ko ng channel ko way back 2022 October. I started my channel October. Yan. Tapos, sabi niya, tuturuan kita paano umakyat sa mga StreamYard para makilala ka, ganun. So, umakyat ako sa StreamYard, wala pa akong mga gadget, wala akong gamit. So, may mini karaoke ko dito sa bahay. Yan ang ginagamit ko pag umakyat ako sa kanya. Dati kasi, ang name ko is Erwin Vlog yan.
Pag umaakyat ako sa mga StreamYard, ang ginagamit ko si Wolverine ng X-Men. Yes. Si Wolverine mismo, si Wolverine na X-Men. Ito, papakita ko sa inyo. Yan ang ginagamit Ako ko. din. Si Wolverine na X-Men talaga. Yan. May mga yan. So, kasi nagagaya ko yung ano niyan, nagagaya ko yung balbas niyan talaga eh. Nagagaya ko. Yes. So, ang ginawa ko noon, lagi ako maakyat, Wolverine. Ba't di ko pa pagdugtungin si Wolverine at saka si Erwin? Oo, Wolverine. Kaya naging Wolverine yan. Wolverine. Oo, Wolverine. Ako nga, nasanay na ako sa kanya, Apong Erwin. Erwin talaga, yung pangalan talaga. Erwin talaga pangalan ko. So, yung Wolverine, nahihirapan kasi akong magbigkas. kahit si Apong Julie. Kahit si Apong Julie. Tawag sa akin ni Apong Julie, Bulbulin. Sayang nga, hindi mo inabutan sila kanina, Kuya Wolverine. Yung kayo ng tatlo. Kanina pa ako sa baba, oy. Kanina pa ako No, nag-aalangan ako na nandyan siya. Yung nag-aalangan akong batiin sila sa taas. Kasi yung mga pangalan, Diyos ko, kaya ko nang banggitin ha. Tatlong rat sila sa taas kanina. Hindi. Wala trip eh, no? Hindi pa talaga dumarating mga tamang tao, sabi ni Huy Mahal. May nagpapayo si Ma'am di ba daw ang panahon para? Ito, suggestion ko lang kay Uy Mahal. Baka naman expert ka na bago dumating. Diba? Baka naman expert ka na bago dumating. Kaya hanapin mo rin siya. Basta hindi na natin nahanap yung mga yan kung saan darating yan. Hayaan na natin yung mga lalaking yan. Mga mapanakit yan. Baka ka na bago ka makahanap, Chay. Ayoko na. Mambababae na ako. Kahit ano sabihin niyo sa akin, chicks na ang hanap ko. Ay, ingatan niyo yung jowa niyo. Baka naman tulubot na. Ako na ako ng jowa. Chicks ang gusto. Magtatamboy ka na muna, Chay. Ha? Magtatamboy ka muna. Yes, bisexual na ako ngayon. Hindi talaga ako nilaan para sa lalaki, baka nilaan ako para sa babae. Sabi ni Gen GM, kilala ko mga binababa ni Night Butsoy host. Kilala ko sila. Bakit now lang ako napadpad dito sa bahay mo? Ayan. Matagal na kasi hindi nag-live to si Kuya Edward. No? Kuya Edward, no, matagal ka nang hindi talaga, no? Matagal. Minsan buwan nga eh. Isang buwan, 2 buwan. Kaya tapos, palipas-lipas lang. Pero last year pa ako nakadikit sa'yo. Tinan mo, ngayon mo lang ako binalikan. Babaklasan ko nga to. Ngayon lang kita babalikan. Kaya nga nag-sorry ako sa'yo. Sorry. Inayudahan mo pala. Nandyan ka din pala, brother. Nandyan siya. Nandito ako. Ito, Gen GM. Gen GM. Sandali lang, ha? Papalitan ko. Ayan. Gen, ayan, oh. Paborito ni Gen GM yan. Kasi kulay green yan, eh. Ayan. Yan ang Wolverine talaga dati na si Hulk. Yung namit mo, Chay. Yes, Incredible Hulk. Yan yung laging galit. Yan yung laging galit. Galit ako. Pag umakyat yan, galit ako. Paborito ni Jen yan kasi favorite color ni Jen, green eh. Kaya pala. Pag nag-live yan, puro green yan. Kaya pag nagpa-heart ka kay Jen, GM, piliin mo yung kulay green. Yung mga heart. Kaya pala kulay green yung ano nyo. Ayan o. Ayan o. Yes, favorite ni Ate Jen yan. Green. O yan, tingnan mo. Utang na loob. Huwag kang magpapalit. Ayan o, di ba? Paborito ni Jen. Mag-request lang po kayo. Kakayan. Ayan, si Mahal, Uy Mahal, ano din yan. Kakilala ko din. Dikit na po ako sa kanya. With bakas, okay na. Hindi ko lang, Canada rin yata yan. Si Uy Mahal. Sino? Uy Mahal. Uy Mahal, saan ka sa Hindi ko alam kung ano siya. Late pala ako, sabi niya. Sandali. Mag-start po kayo, Uy Mahal. Pero ano yan, wait mo lang darating ang tamang paraon para sa iyo. Hindi, wala siya sa Canada. Nasa siya? Nasa Geneva. Ito, anong lugar to? Geneva to Naya. Sige. Ay, oo nga pala. Ate Jen, kasi Sunday pala sa kanya. Ate Jen, halika rito, akit ka para makilala ka. Oo nga pala. I forgot the day. Lika rito. Sis Jem, para makilala ka ni Kapogi Edward Laksina. Ikaw, Lorenzo, makit ka na rin dito. Anima naman to. Pag hindi tayo kasha, pakandong tayo kay Kuya Wolverine. Halika na. Oo, malaki ako. Pwede ko kayong kandungin. Switzerland.
Si Sa Sir buwan Glenn. yan. Okay. Akit ka kuya. Ano yung si jeep ni Kapoy. Edward, Ayun, 10 yan. Akit kayo guys. Akit kayo. 3 pa. Pwede pang 3. Akit na kayo guys. 3 pa. Ayun, didikit ako kay Uy Mahal. Yun. Ayan. Nagla-live ka pa ba? Minsan nagla-live sa kanya yung asawa niya, si Apon Jules, yung nakikita ko nagla-live. Isang araw nag-live nga siya eh. Puro tawa yung pinag-uusapan. Si Mrs. Asawa Wolf. mo, si Apon Jules. Oh, si Tawa, Mrs. Wolf. puro patawa siya. Oh, mas madalas siya mag-LS sa akin. Ako, nag-LS ako kagabi. Nag-update ako kagabi. Nakita ko Nag-LS. nga Abong Erwin. Nag-update ako. Sinend ko sa inyo yung link kagabi, di ba? Oo, nakita ko nga. Ayun. Maghihilamos lang daw siya. Parang Magkilamos Ate Oy, Jen. Oy, Jen, malauna na dito sa akin. Ngayon ka pala maghihilamos. Alas 3 na yata. Alas 3 na yata. Hapon. Sabi na 3. Madaling araw. Oo nga. Kuya Edward, talo tayo, no? Parang gusto ko magkape. Nagkape nga ako. Ito nga, wala na rin. Hindi na nga mainit. Tabla-tabla lang naman yan eh. Pag umaga sa inyo, gabi sa amin, di kami rin makaakyat. Diba? Ganun lang naman yan eh. Uy, Kakuya, di ka na rito. Kaya sige, walang problema. May gana. Taklaya pa ka ni Kakoy. Ano ibig sabihin nun? Tatae mo daw, tatae. Tatay. Ay, basto. Alam mo, Chay, pag naano ka sa amin sa Kapampangan, ano ka da, mabibihasa ka. Anong tawag doon? Mahasa. Matututo. Matututo. Totoo yun. Matututo ka. Basta ka lang, dikit ka lang sa mga Kapampangan. Pag may nakita ka nagsulat dyan na yung malibi, yan yung malibi. Alam mo yung malibi. Yun yung parang mahilig sa mga chicks. Mahilig sa mga... Meron sa akin lagi sinasabi si Kiki. Ano ba yan? Malibi. Meron pa isa. Oo, lalo na si Kiss. Mahilig yan. Malibi. Ayan, si Kiss. Tsaka sila Malago. Ano ba? What is malago? Malago is maganda. Yan. Okay. Maganda ka. Mature, pangit. Madaling... Baka kasi malago sa mga Tagalog eh. Iba yung malago. Yung malago parang malabong. Diba? Yung halaman. Malago makapal, parang gano'n. Tama. Yeah. Sabi ni Imalo, mabilis lang pag-aralan Kapampangan. Basta lagi ka lang nakatuto. Ganun lang yun. Nako, mukhang matututo na ako ng mga Kapampangan na mga Si Jen GM, ayan, ang mga laging nasa kanya, sila Leo Bron, sila JK, mga Kapampangan yan. Emski. Yes, din akong Kapampangan. Sila Emski 23. Ay, si Emski, kumusta na pala si Emski? Hindi ko na masyadong nakikita si Emski. Sandali, nakanina si Emski kagabi nung... Sana all updated. Galing talaga nito. Nag-IR me. Nag-live ba si IR? Nag-live si IR me. Nag-live si IR me. So, napadpad ako, tapos nandiyan si Emski. Pinakit nga ako, kaso it's too late na. It's 12 midnight na rito. Bihira na din mag-live yan si IR me. Oo, si Teacher Junex, laging tandem. Yeah, Teacher Junex. Si Junex. Si Guro. Wala na siguro. Simula nung nag-school na kasi talaga. Ay, kilala ko yung mga yan. Sila Guro. Si Junex, si IRB, yung kilala ko yan, si Emski, si Jay. Si JK. Ngayon ko lang nakilala si Chay. Pero sa ibang LS, nakikita ko siya, pero hindi ko lang napapansin. Kaya si Chay. Hindi mo naman talaga ako pinapansin, kuya. Tinanong mo lang ako binalikan. Last year pa ako nagdikit sa'yo. Hindi pa ako hinila dito ni Chris. Tamo. Sabi ko siya. Saka gusto ko yung mga ganyan, mga peaceful na bahay. Ngayon, mga 5 lang ang tao. Ganun, mas okay ako doon. Kaya sabi ko kay Chris, sige, mag-offer ako tusong. Akalain mo nag-concert na ako dito sa bahay nito. Nakailang kanta rin tayo, no? Bilis din ang oras, no? Sabi mo mag-end ka ng 2 years. Kay Emski, umakyat ako kay Emski isang araw. Hapon na dito. Mga ilang minutes. Siguro mga 2 hours. Susunduin ko na si Mrs. Wolf. Napaakyat ako kay Emski. Kumanta ako kay Emski, 1.5 oras diretso. Halos 2 playlist yung nakanta ko sa kanya. Sabi niya, nakabudol na naman ako.
Tawag pala sa kanya, Budol Queen. Oh, akyat na kayo. Sino yung maakyat? Sino ba yung kakanta? Sino na? Si Chay? Si Chay ba? O si... Sige, si sige. Apong Erwin? Oo nga, Chay, ikaw Pinya. muna, Chay. Isa pala ako, yung Dance with My Father. Yung sa... Paiyak ako nito ni Kuya. Oh, si Chay na. Ito na lang, Tagalog naman tayo. Tagalog muna tayo. Huwag na tayo magpaiyak, uy. Chill songs muna, chill songs. At napalaban tayo sa mga Imelda Papin kanina. Sabi ni Kakoy, akit daw siya, 2 songs. Nasaan na ba si Kakoy? Masundo nga sa gate. Para sa'yo, Ate Jen GM. I love you. Itong awiting ito may alay sa'yo. Sintonado man tong mga pangako sa'yo. Ang gusto ko lamang kasama ka tumanda. Tatawanin kita pag hindi ka masaya. Bubuhatin kita pag nirayuma ka na. O kay sarap isipin kasama kang tumanda. Sasamahan kahit kailanman. Kit kumulang di mabilang 30 araw sa isang buwan. Agoy ka, gwapo. Umabot pang tayo ng 3,000 buwan. Bibili ng balot pag mahina ang tuhod. Kukuha ng gamot pag sumakit ang likod. O kay sarap isipin kasama kang tumanda. Sana naman kumakain. Loves na loves pa rin kita kahit bungi-bungi ka na. Para sa akin ikaw ang pinakapoging papa. O kay sarap isipin kasama kang tumanda. Wala nga eh, Kuya Wolverine eh. Mga budol. At nangangako sa'yo pag sinagot mong oo, iaalay sa'yo buong puso ko. Sumang-ayon ka lamang kasama kang tumanda. OMG. Ang ingay naman itong kabidyo call ko, si Los Enzo. Galing na. Ayun, ang first time si Kakoy. Ayun, ina-offer ko si Kakoy. Oh. Yeme kanan, soy, yeme kanan. Wasoy, Hindi ako binigo. May Chay. Sabi ni Los, kasi di ba tinanong ko sinong kasama mo, Chay? Tapos Oo. Ang sabi? niya. Sarili niya, Kuya Wolverine, sabi. Oo, ganyan nga yung tao niya. Wala nagsalita si Chay, ay nagsalita si Luz. Ganun talaga pag malas ka sa kaibigan kasi malas din siya sa lalaki. So pareho kami. The feelings is mutual. Yan. Mga Ganun pinagtaklan po ng mga lalaki. Nagdadaan ng dalos, ha? Uy, Kakoy, salamat sa pag-akyat mo. Oo. Pakantahin na agad yan. Pakantahin na agad. Uy, aguli mo. Nakasutek na naman ko May eh. danas, aguli mo ka, no?
May pasubo Kenny. Minukit ka tayo ka maka-ready. Ang sarap din ang pakinggan, no? Tingnan mo. Bahay Alam mo, panaguyod na ako yan dyan, no ka rin. Eh, marama rin. Hoy, mag-Tagalog ka nga. Ano ba? Nandito ako Tagalog ako eh. Sabi daw niya kinakaladkad mo daw kung saan-saan. Hindi, mahihain kasi yan. Etong si Chay, napapag-iwanan na, kalad ka rin pa rin. Uy! Love, shout out, Joboy. Ate Julie, ayan, maririnig mo na kung paano umawit ng ating kapoy. Joboy! Huwag ginapatumpay, huwag Oy, ginamagsayang yan ng ko oras. magaling ha. Oras. Ini kasi Pilipinas, alas 4 nakapasubo. na. Kakoy, Bahala kumanta ka ka na, please. O, try ko muna eh. Mag-mute na kami. Oy. Mag-mute na kami. Bahala ka. Oy, Bahala magtagalog kayo. Nalayasan namin kayo na Ate Jan GM. Bahala Ate kayo. Jan GM, Lucenzo, halika na. Mag-alis na tayo. Ayaw nila magtagalog. Ay, dyan lang kayo. Sige na, magtatagalog kami. Sige na. Ito pa yung isang pumasok na magulo, si Joboy. Ninong magulo Marunong na yan. kayo. Ayan, kapampangan din to. Si Joboy. Ayan si Joboy. Ayan. Joboy, Soy. Sino daw magulo dyan? Si Joboy, si Chay. Siya yung magulo. Si Chay ang magulo dito. Oo, si Chay. Kaming tatlo, tahimik kami rito. Oo. Tahimik kami. Silent na ako. Kami dito. Tira mo na yung kapoy. Jolly, Jolly. Ayan, yapon Julie, banatan mo yung ano. Apon Jolly. Sige, banatan ko nene. Yan, sarap Pamataan na. ko din eh. Kota banatan di parang aliwa yan. Wa. Oy, pasensya na kayo guys ha. Hindi ka talaga singer. Ini kasi mapamulat si Ning Chay ini. Sige. Try tani. Okay. Imag-nervous ko. Yan. Bala na. Happy na ini. Sakit ka. Ragting. There are no words to say what I feel in my heart. You're on my mind night and day, and it hurts me when we're apart. When you're not here by my side, there's nothing in this world for me. I guess I'm wasted. Reason for you, can't you see? And although you may think it's crazy, here is where I want to be. I will always be your love. Alright. Kaya to. Well now, I can see every dream when I look in your eyes, and things never are what they seem. There's nothing that I realize, that there's no doubt in my mind. We can make this love go on forever. I guess I'm wasted. Reason for you, can't you see? And although you may think I'm crazy, here is where I'll always be. And I need you with me, 'cause you are the dreams that finally came true for me. And all of my life there'll be no one else. If I look on my life, there could be
lights! Asadsad kayo dyan! Woo! Mag-nervyos ko talaga. Galing na palang kumantang Kakoy. Diba? Sabi ko sa inyo, hindi ako bibiguin ni Kakoy. Ila talaga Emya ka na na pong Edward. Masaya ito. Lahos, andito po ako. Hi, sister. Nandyan ka. Alam namin, nandyan ka. I love you. Julie. Nagtagal lang ako kasi ng muta ko. Nakakaya naman. Sister. Nagpakita ka na kay Apong Edward. Nagpakita na ako kay Apong Edward. Saglit lang. Hindi, pakita ka uli. Oy, Apong Edward, ang ganda niya. Ang ganda niya si Sis Jen. Ay, nakasilip ako sa nagmuta. Ay. Ganda yan. Tapos ang galing ko kumanta. Ang galing ko kumanta. Ako liliwanagin dito, host. Saglit lang, host. Si Julie Flores, siya pala yung tinatawag na Apong Julie. Oo, siya nga. Naririnig ko kasi, wala kasing tumatawag sa kanya. Pag nandun ako kay 3K3N, naririnig ko ang Julie Flores. Iisa kaya ito, yung Julie Flores na ito, kaysa tinatawag na Apong Julie. Magaling ito. Nag-iisa lang yan. Bukod tangi yan. The legend yan. Yan ang the legend. Si Apong Julie. Pwedeng maki-Apong. Oo, yan ang the legend ng mga Kapampangan, si Apong Julie Flores Franz. Ako nga sila Tres Morales, nakikita ko, bakit kilala ko naman itong binababa ni Nightbot, kako? Bakit ngayon lang ako napadpad sa bahay ng ating Sir Edward? Hindi na ako nag-live eh. Hindi na ako siya nag-live kaya ngayon ako nag-live Oo. Nung nakita ko, ba't andito rin si Wolverine? Sabi kong gano'n, biglang nagsalita si Wolverine, andito rin para sa taas. Palibhasa marami pang muta kasi yung mga mata ko. Okay? Sis Jen, maliit lang ang mundo, Sis Jen. Exactly. Uy, Kakoy! Dami mong utang talaga sa akin, kaya umakyat ako. Promise, pupunta na talaga ako. Magbaback to back kami niya ni Chuchay. Ayan. Bakit kaya ang mga magagaling talaga kumanta? Itong si Kakoy, may itsura na't lahat-lahat. Hindi naman siya matsura. Kasi hindi ko mamunta kang Ma'am Jen. Marini ako kasi karakal tao. Maraming tao sa kanya actually. Talagang ganun lang yun. Siyempre, lalo pag nakita yung mo, ay nako, si Kakoy talaga. Ang gagaling ng mga singer niya doon, kaya medyo dinadaga tayo. Tsaka yung yung mga pumupunta kay Sis Jen, minsan naman come and go lang yung mga. Pwedeng sumingit doon. Once naman nakasingit Hindi, yung Friday ko lang talaga, yung sa Friday ko, which is Saturday yun, nag-i-schedule talaga ako. Pero itong si Kapatid Wolverine, talagang medyo matagal nang hindi nagagawi din sa panel ko. Ewan ko ba? Madalas na sa baba, napapadan ako sa baba. Ay, no, nabiyan ka na lagi. Namiss mo na si Hulk, namiss mo na si Hulk, kaya ganon. O minsan, pero natasakit pa din ako. Apong Julie, punta landa ka, Apong Julie. Magpulosa ka ta. Yan. Sige na, sino na? Si Kakoy pa, hindi pa pala niya kilala si Admin Leo Bron. Kabalan din siya. Kilala. Diyos ko, yan yung kilala ko yung yun. founder ng Rakista. Nagkakilala na siya kagabi. Na-meet ko na siya Founder ng Rakista yan. Excited pa naman ako. Admin, si Kakoy, din siya. Ang ginamit ko, hindi Kabalen. Admin, si Kakoy, din siya, soy. Soy. Kaya pag gano'n, alam na niya yan. Kaya great ka agad siya. Yung soy sa amin, parang mga kabsat. Yan ang yes. Sa inyo dyan, di ba? Sa inyo dyan, kabsat. Sa amin, kabsat. Kaya nasanay kami ni Tres Morales na gano'n ang tawagan namin. Soy. Soy. Si Tres Morales kasi kapampangan na rin yun. Kapalit na rin siya. Si Tres Santos. Si Tres naman, ang body niya, si Renel Santos. Yan ang ka-body niyan. Yan yung malaking magpaangat program. Si Lebron. Kasama ko si Lebron kagabi, Diyos ko. Kung ikaw kinakabahan ka, Koy, how much mo sa akin nakasama ko ang Lebron kagabi sa live ko? Hindi, pero hindi naman halata, Ate Jen, yung mo. Okay na okay nga. Nandun ako, di ba, nanonood? Nandun ka nga. Salamat ka, Koy, ha?
Joke lang naman yung naniningil ako para lang para lang. At saka yan si Ate Jen, gustong-gusto ko yung mga songs niyan, yung mga medyo luma-luma ng konti. Nai-enjoy ko pag kinakanta niya. Pero luman talaga kasi ako, Kakoy. Hindi naman ako, wala naman akong alam sa mga millennial. Nakikiuso na lang sa mga naririnig. Parang inaamin mo yung edad mo. Oo, hindi ko pinahihiya. Buti nga andyan si Chichay din. Andyan si Chichay, Luzenzo. Napapaano na lang ako sa mga nila, yung mga kinakanta ni Chichay Cruz. Ay nako, nakapamiling niya lang mga yan. Lakas makapa 90s, 1960s yung mga kanta ni Luz. Oy, Apong Julie, ang galing-galing mo kaya. Kay ating kay Apong Julie, palagi ko siyang doon sa Europe naman siya. Pag time nila 3K3N. Oo. Kasi nasa work ako, nakasilip ako doon palagi. Nandun si Apong Julie. Nandun din ako minsan kay 3K3N. Nandun din, kakilala ko sila din. Sila Jepo. Kaya sabi ko, si Chay kasi sabi sa akin, dikitan mo to, sabi niya, dinikitan kita. Kaya sabi ko, hindi ko pa dikit to. Tapos sabi ko, tagal naman ako makapasok dito sa bahay balikan ko nga kung saan siya bumakas. Sabi ko ganun, para makita niya na nahihirapan akong pumasok sa gate mo. Oh, speaking of Tres Morales is in the house! Yes. Inimbitahan ko rin yung taga-Twitter. Maya-maya lang, nandyan na rin si Renel Santos niya. Nandyan na si Tres eh. Ay, hindi ko lang alam. Baka tulog na yun. Nasa Pilipinas na ngayon. Siya pong Renel. Apong Julie, nandun ka din nung yung sa Damad House nila, Rani Raimundo. Nandun kami noon. Kasama ko sana din sila 3K3N. Akala mo, napapasama talaga ako sa mga magagaling na singer ng mga kapatid natin dito sa YT World. Madami singer dito sa YT. Oo. Sobrang dami. Siyempre, bago lahat, sobrang sabi na yung kwentuhan natin, siyempre, Ma'am Jen, ikaw na, siyempre kumanta na si Kakoy. Ay, kakanta ako? Kakanta po kayo, siyempre. Parang ayaw mo. Si kapatid ko, Wolverine, nung first time kong maakyat-akyat dito sa mga live, kumakanta din ako sa niya, which is, ang tawag dito, na-appreciate niya. Dahil wala pa akong ganito noon. Tunog lata pa lang. Hanggang sa ngayon pa naman, tunog lata pa din ako. Ganon. Kahit tunog lata yan, iba yung pa rin yung boses ni Jen GM. Siyempre. Ay, bangga. Nag-iisa. Kahit tanggalan mo ng B8 yan, Jen GM pa rin ang labas niya. Siyempre. Umakit ba sa live mo si Ma'am Jen nung dati? Umakit ba sa'yo? Si Ma'am Jen? Sa live mo noon? Oo, umaakyat ako kay siguro nakikita kita doon, kaya hindi lang kita siguro nadikitan, Ma'am Jen. Pumunta din ako kaya kung Erwin. Sige. Bira Soy. Bira daw Soy, sabi niya ni Apong Tres Morales. Angel Burger talaga, Soy? Tres? Angel na. Pwede ba Soy Tres mamaya naman na yon? Ito muna, yung pangmalakasan muna natin, Chai Ha. Okay. My first song. Ayan, my first song, guys. Ay, thank you naman, guys, for having me here. Patawad po ka agad-agad. Feels like words like together. Feels like the first kiss. It's getting better, baby. No one can better this. Still holding on to the wall. First time our eyes met, can't feel it.
So if you're feeling lonely, gone, you're the only one I ever want. I only want to make it good. So if I love you a little more than I should, please forgive me. I know not what I do. Please forgive me. I can't stop loving you. Don't deny me this pain I'm going through. Please forgive me. I need you like I do. Please believe me. Every word I say is true. Ako ba'y nag-lag? O si Ate Jen nawala? Nawala siya actually. Wala si Ma'am Jen. Kala ko Ate nag-vlog. Jen. Siya, Ang ganda siya. pa naman ng Ate banat Jen, niya. mamaya ka na mag-video call, oy. Nakanta ka pa eh. Ate Jen. Jen. Ate Jen, ha? O, Chay, Hindi alam siguro. salamat ha. Napuwet na naman tayo, Chay. Salamat ha sa ano ha, sa mga kaibigan mo. Hindi, dyan. okay lang yun. At least, di ba, na-meet mo Madalang yung na. mga, Oo. na-meet mo sila. At madalang Tsaka na. minsan lang naman Madalang yung na. live. Oo, tama. Ano linundag ni? Wala na siya. Wala na. Linundag ni. Magician. Love Sarap Magician. Ako'y birahe. Bago lumalim ang gabi. Ano? Oo, sige. Wala si Ate Jen. Tirahin mo na. Ano, beringhi. Nampanya biyan. Beringhi ka no, Ana. Ano daw? Inhale, exhale. Huwag ka na mag-Chinese dyan. Uy, Tagalog ako dito sa taas. Eh. Ako na ba? Hindi siya ano muna. Wala, sige, Oo. sige. Ayaw mo yan. Si Apnger, hindi na ako kumakanta pero mamaya kakanta rin ulit yan. Siyempre ikaw, Pilipinas ka rin eh. Kaya sige, tirahin mo na lahat. Wait, tinapan. Mag-last na ako muna. Wait lang. Anong last? Mag-last song daw? Hindi ko maintindihan. Oo, maglalasong daw siya. Wabingi na, ka naman. Susay, aba ka na. Ay! Ay, ako dyan. Magician, nag-love shoutout. Okay. Apon Julie, para kay Kylie. There was a man, a lonely man, who lost his love to his indifference. A heart that came the way unchained until he died with his silence. Hey, and solitaire the only game in time. And every word that takes him down. And by himself, it's easy to pretend he never love again. And giving to himself a place again. Without love, he always said the same. When life goes on around him everywhere, he's playing solitaire. A little hope goes up in smoke
Just how it goes without saying. Hey, there was a man, a lonely man, who put the man that is playing. Hey, come on! And solitaire, the only game in town. And every road that takes him down. And by himself, it is easy to pretend and never love again. And giving to himself, he plays the game. Without love, it always ends the same. When life goes on around him everywhere, he's playing solitaire. And solitaire, the only game in town. And every road that takes him down. When life goes on around him everywhere, he's playing solitaire. Alright, thank you so much guys. Salamat po. Agoy. Ang grabe naman yan, Kakoy. Ginalingan na ng bonggang-bongga. What? Galing. Huwag ka Uy, na hindi kinakabahan. ako. Huwag kang kinakabahan na talaga, Kakoy, ha? Oo. Huwag kang kabahan, Isa lang Kakoy. yan, isa lang yan. O, sabi Dito ni naman Apon ako, Julie, Kakoy. o, yuhuu. Ay, thank you. Ah, diba? Kaya yung mga kapampante talagang magaling. Parang may ito tayo, Ate Julie. Oo, si Jen, may dagdag na ito, Ate Jen. Ay, sorry. Kumanta ka na. Kumanta ka na, Ate Jen. Kami na mag-a-adjust. Mag-off na kami. Oo, sige. Sorry. Ate Jen, alam mo na yan. Yung request ko, ha? Alin ba sa request mo naman? Yung Yun tayo, kinakanta ko, itutuloy ko yun. Sige. Pasok ka na sa final, sabi niya Hapon Julie. Wow, Galing ni Hapon Idol Julie. Kakoy. Kaya Alam pala mo, mo na ako Kakoy, finals niya. kung kung makakalipot ka sa sa mundo ng YT sa amin, ay sigurado dadami ka, dadami subscriber mo sigurado. Lalo na Diba? sa kita mong lalaki, singer ka, ay, sigurado Yung buri-buri ko eh. Diba? Ito yung buri-buri ko. Totoo yun ni Kakoy. Totoo to. Sinasabi ko. Sige. Kahit sabihin mo sila Jen, siya kung totoo yan. Oy, nung una kong nakita si na-meet si Kakoy, ganyan ang mga sinabi ko sa kanya na sabi ko, Kakoy, huwag kang mahiya kasi lahat. May tsura pa. Tapos, kinakabahan lang talaga. Di ba? Wow, salamat. Kakoy ha, mga nagsasabi na talaga mga singer na dito sa Oo nga eh. Si Julie. Si Chiche Cruz. Yeah, singer yan. Sila Julie. Lahat naman tayo singer, pero siyempre alam mo naman yung mga batikan sa singer. Yan, mga laging kumakyat, mga kumakanta. Sila Julie, Erwin. Yan, mga singer yan. Si Chay, salamat Chay. Ayan, ulit-ulit ang papasalamat kay Chay. Hapon Julie, punta lang daw. Marakal Kapampangan. Soy Kakoy, basta BB Vlog, OFW, shoutout po. Sige, tirahin mo na Jen. Napuntahan mo na ba sila, Kakoy, sila Oishi? Magkakasama sila nila, Soy Tres Morales. Sila Hindi Renel. Hindi pa. O kasi nga ngayon lang lumalabas ngayon si Kakoy. Oo, kundi lang nga ako kinakalagkad nitong si Chuchay. Hindi ako mapapagkad. Saan ba tayo muna? Wala tayong singer. Oo, tama.
Ate Jen, sabi ni Kakoy, "Chay, isang linggo pa nasa ICU na ako." Oo. Impluwensya niya, eh, Ang grabe. ninyo, nahiya naman ako dito. Ate Jen, banatan mo na. Ate Jen, bumira ka na. Sige na, ako na, ako na. Yan. Sige, first and last song ba? Ituloy ko yung kinakanta ko, guys. Bitin na naman ako ito eh. Nabibitin na eh. Sige. Kumakanta ako, kalagitnaan na, nasa baba pala ako. Diyan ka muna, sorry. Still feels like first night together. Feels like the first kiss. It's getting better, baby. No one can better this. Still holding on. You're still the one. First time our eyes met. Same feeling I get. Only feels much stronger. I love you longer. You still turn the fire on. So if you're feeling lonely, don't. You're the only one I ever want. I only want to make it through. So if I love you a little more than I should, please forgive me. I know not what to do. Please forgive me. I can't stop loving you. Don't deny me this pain I'm going through. Please forgive me. I need you like I do. Please don't leave me. Every word I say is true. Please forgive me. I can't stop loving you. Nauna lang daw nasanay sila kapong doon. Still feels like our best time together. Feels like the first time. We're still getting closer, baby. Can't get close enough. Still holding on. Still number one. I remember the smell of your skin. I remember everything. I remember all your moves. I remember you, yeah. I remember the nights you know I still do. So if you're feeling low, go. You're the only one I ever want. I only want to make it good. So if I love you a little more than I should, please forgive me. I know not what I do. Please forgive me. I can't stop loving you. Don't deny me this pain I'm going through. Please forgive me. I need you like I do. Oh, believe me, every word I say is true. Please forgive me. I can't stop loving you. Ooh, yeah. Oh,
can't stop loving you. I can't stop loving. May naalala si Apong Julia. Ang galing. Ang galing. Grabe. Ang galing naman yun. Di ba? Ang Jen, galing ng ha? mga singer ko. Pag ganitong oras pala, grabe yung boses mo din, no? Oo. Ibang Mataas level yun, siya. ha? Mataas yun, ha? Sobrang taas yung Please Oo Forgive nga. Me, ha? At saka yung hagod niya nga, tama, iba yung hagod niya eh. Bakit alam ni Apong Julie yung yung Angel Baby naman? Narinig mo na rin? Nakaano ko yon, Apong Julie. Kay O, ano yun sinilip eh. niya. Tres, Hindi, Morales. nakikilatest na rin si Apong Julie, Angel Baby. Alam din niya. Grabe, hagod, sabi niya. O, di ba? May ano ka pala, may fans ka pala dito, oh. Si Magician. Apong Julie, yun lang ang alam ko na kanta. Pagkasama ko si Admin Leo Bron, ayan, napapa Brian Adams at Bon Jovi ako. Yun lang kasi ang alam ko. Magaling yan si Soy. Ang galing nga. Magaling yung mga singer ko, ah. O, di ba? First time ko nga kumanta, madami pa akong umakyat. O, di ba? At least pa paano, sulit yung puyat. Kahit puyat kami dito sa Pilipinas, okay lang yan. Importante. Pero Enjoy sinundo naman ako kayo. sinundo po ako ng ating host. Oh, Sa hindi. Nagsimula kasi yan kay Kiss, kay Kapampangan Scotland, sinugod ni Chai. Si Chai naman, sinugod, ano kayo? Ay, kilala ko Kahit rin kayong sa dalawa. Kapampangan, si Kish. Si Bakit Kiss, ikaw lang, matagal. bakit ikaw lang nakapangpangan ng hindi ko talaga nakakasalubong dito sa YT? Kasi hindi ako masyadong gumagala. Hindi na ako gumagala. Pero siguro nakikita, si Abon Tres yan, di ba? Si Tres Malamang Morales, na nakita na rin kita somewhere. Kasi si Kish naakyat na rin sa live ko, si Kish. Hindi. Sa totoo lang talaga, Madam Jen, dati akong Team M. Dati ako sa Team M talaga. Ayan ha, vulgar na lahat. Dati ako sa Team M dati. Kasama Alam ka mo sa na yan. team. Kasama ka sa Kilala team ko M? si Lebron. Dati, noon pa yan. Nag-ano lang ako, nag-solo lang ako dati. Kaya yun. Okay. Since 2000 yata, 2022 yata, 21. Sabi ni Ako Tres nga, di Morales. ako kung paano kilala mo ko sa'yo. Si Apon Tres, magaling na rin yan. Pag tinatambayan ko si Tres Morales, nasanay na kami na Soy ang tawagan namin ni Tres Morales. Iyak na si Apong Edo. Oy, hindi ako iyak, ba't iyak ako? Ano lang yun, kumbaga, siyempre yung mga fans, kahit mga fans yan, ano natin yan, yung mga kaibigan, mga kakilala, di ba? Si Lebron, kakilala ko si Lebron. Tagal namin kilala niya. Si Lebron. Oo. Ano ko Mahihayin yun? yan si Lebron. Mahihayin Mahihayin si yan dati, Lebron. pero kaya nga kagabi, Pero kaya sabi ko kay Tres Morales, samahan mo kami ni Admin Leo Bron sa live ko. Nag-co-host siya doon kay Apong kay Soy Dante Baron. Oh, kilala mo din si Dante Baron. Oo. Kilala mo yan. What a small world talaga. Ang arte ko naman doon. Oo, kaya mo Edward sabi niya, hindi ako umiyak. Oh, takin na mata ko, di ako umiyak. Naiiyak ako sa sinabi natin, Julia. Kaya nga, hindi ko na tinuloy kasi nabasa ko yung sinabi na Apong Julie na naalala niya ang kanyang ex. Uy, kinanta ko rin yan sa back-to-back namin ni Admin Leo Bron kagabi. Yung Please Forgive Me. Ang daming guys, ang daming nakarelate sa kanta na yun. Ewan ko, hindi ko sinasadya kung may mga natamaan doon, ha? Yung Please Forgive Me. Oo. Ewan ko kung andun pa si Kakoy kagabi nung kinanta ko yan, Kakoy. O yung Hotel California yung nandun ka na. Ang Hotel ng California, nandun ako. Andun ka pa. Oo, Kasi, galing ko din dun. ito na yung side. Mag-side binag ko ha. Oh, sige. Kuya test Para ko na siya. ma-eat Sige. na. Hantayin ko na yung request ng aking Soy Tres. Hot corners. I know. Uy, para pala sa'yo, pati na sa'yo pala, host, Soy host, Angel Burger. Oo, para din sa'yo to, hindi lang sa request na ni Soy Tres.
Ay, ano, Ate Jen, ha? Gen Z ka rin eh. Sabi mo, puro ano yung mga kanta mo. Bagong-bago O, yan. diba? Oo. Chay, hindi na ako makakanta ng yun ka. Alam mo naman dito, pag ganito sa Pilipinas, sa Ano amin, bawal. Bawal na ako. Oh, Ano, Ate Jen? ha? Nakikiuso lang. Okay siya, okay Galing din. kay Jen. Oh, galing nga eh. Bill Salamat. Burger. Angel Porter, salamat. Tama, sabi ko parang naalala ko. Wala. Ano ang daw? Please, galing ni Soy. Malamang Tres, nanonood sila sa kanilang mga LS. Ay? Makatula ako, Julie. Next, sino na? Nakaka-relate ako sa usapan yan sa baba kahit nagta-type kayo ng mga kapangpangan. Oo. Biyasa man ako magkapangpangan na eh. Kasi nakakaintindi din ako. Biyasa ka, dipak mo. Sabi ko nga kay Chay, pag nakatambay sa mga kapangpangan, kahit Tagalog ka, Ilocano, ano, matututo ka, di ba? Si Admin Lebron, madali lang naman yung kapangpangan. inaano ko din siya, minsan. Kala nila noon, pag nagtatype ako sa chat box, lalo kay Soy Morales, kay Tres Morales, lahat na ng mga nandun sa chat box, talagang pag kinausap na ako, talagang kapangpangan na talaga. Nung naubusan na ako ng bala, sabi, uy, biyasa lang ako. Sabi ko gano'n. Saka si Master Sepi. Di ba, Chay? Kapangpangan din si Master Sepi. Kilala ko din si Master Sepi. Magaling kumanta yun. Magaling din yun ako. Ano din. Ang dami nga Pogi din. magagaling. Mga pogi din sila. So, Mga ang pogi, dami mga kapangpangan, siyempre. Siyempre Oo. naman. May namuwari. Hindi. Uy, si Tres ba talaga? So, hindi ka talaga pala kapangpangan sa, Tres Morales daw. Hindi kapangpangan. Tres, marunong na daw. kapangpangan. Galing nga, marunong na siya. Oo. Sana all, Soy Tres. Oo. Marunong siya kasi ayoko na magsalita, baka tayo, ma-showbiz tayo. Basta marunong kapangpangan yan. Parang nakaka-relate ako, Soy host. Parang nakaka-relate ako sa usapan dyan sa baba, ha? Ayoko lang magmarites, ha? Nakaka-relate ka. Hindi totoo yun. Huwag kang maniwala sa mga nasa baba. Hindi totoo yung mga sinasabi. Uy, Soy Tres, magkakasama kami kanina nila Dante. Si Dudu. Dante Baron. Ay, kapangpangan si Dante Baron, ha? Oo. Si Dante Barot yan. Magaling kumanta yan. Si Dante Barot, si Hook. Ayaw magpakita ng mukha. Hindi nagpapakita yun. Kahit sa live niya, hindi nagpapakita yun. Sabi ko kay pag umakyat ka, kailangan magpakita ka na, ha? Pero nagpakita na siya. Nagpakita na si nakita ko na si Dante Baron. Si Dante Baron. Sa ibang LS, hindi nagpapakita yan. Hindi siya talaga. Nagpapakita parang itong si kapatid Wolverine. Yung niya din, Hawk din siya. Oy, si Apong Erwin talagang din yan. Papakita naman yan. Pero madalang lang magpakita yan si Erwin. Oo, sorry, Tres. Pumasok din kanina si Admin Lebron, kaso nga lang naka-idlip uli ako kanina. Ito nga, di ba naka ako kay Oishi pala yun. Hindi ka sige na, Kakoy. Mukhang kailangan na magpahinga ni Edward. So, Hindi na makata si Chay. Sige, ako na. Try mo na kahit Bakit si kapatid Wolverine asan siya? kahit mga tusong, pwede na. Kahit ito. Kaya nga, bisa magkantay kaya, Wolverine? Canada. Ay, Apong Erwin at saka pa Ken. May kain niya. Suya pa ba? Nakabisa yung kumanta. Ay, play niya agad. Wait. Sige, Apong Erwin, kumanta na ka? Ay, Apong Erwin, pasensya na ka na. At saka pa ba Ken? Apong Erwin. May nakatudtod niya yata. Wala na yan. Ikaw nakakoy. Sige. This is going to be my final song. Last song. Okay. Ayan. Ang seremonyas. Off ang ating camera. Okay. Hello, test.
One last song. Sige. Last na rin naman eh. Take my hand, touch my face, let me feel your embrace, let me see in your eyes that you won't say goodbye. Just tell me how you feel. I don't know what you're thinking anymore. And if you need me, you kiss me and tell me how you feel. And if you want me, you'd show me that your love is for real. And if you love me, you hold me in your arms when I belong. So I am feeling strong. I sing you one last song. Let me ask, time has passed. Do you feel and this could last? If you don't, why then stay? Take your wings, fly away. I love you way too much to wanna be the one who brings you down. And if you need me, you'd kiss me and tell me how you feel. And if you want me, you'd kiss me that your love is for real. And if you love me, you hold me in your arms when I belong. So I am feeling strong. I sing you one last song. One last song. I sing for you like I always did. And this time is for real. I never come to you like this, expecting you return my kiss. And if you need me, you'd kiss me and tell me how you feel. And if you want me, you'd show me that your love is for real. And if you love me, you hold me in your arms when I belong. So I am feeling strong. I sing you one last song. I sing you one last song. I sing you one last song. Alright, nakalasalamat po. Ayan. Lundag na ako, Soy, ne. Lundag na ako, Soy. Salamat, ha. Uy, yung aking lahat. Uy, mamaya ka tumalon. Kantayin mo yung stop ko. Hindi na ako Ano yun? makakanta. Ito na yung Kumanta final na ako. song for me. Ano? One last song na. Hindi, okay. I mean, yung slot ko. Ikaw Ano na yun? magkanta. So, para mag-end na tayo. Ano pa? Oh, Any dami songs, ko. any song. Kakoy,
Kung ganyan ako kagaling kumanta, mag-o-open cam ako, aakyat ako sa lahat ng mga live, sabi niya, paparinig ko pa sa radyo. Totoo yun, tama naman si Tres. Di ba? Madami Totoo. na nagsasabi. Wow! Talaga ba, Ay, guys? Nahiya siya. totoo. Kaya Sige, kami sige. maglara. Hindi kami Sige, nagsisinungaling. sige. Totoo We yung will work. sinasabi na. Ano yun kayo sa aking sarili. Ayan. Bagya. Hay naku Kakoy. Oo, maniwala ka sa amin. Oo, matiwala ka kay Ate Jen mo. Oo, sige. Ano kasi yun? Sinong tentan? Pag, ano ka? Ay, thank you, Tres, ha. Salamat. Ano kasi nire-request mo, Chuchay? BFF. Ano kasi yan? Chay. Wala akong request. Ibig ko sabihin, yung slot ko, ikaw na kumanta. Any songs. Yun na nga lang kakantahin ko. Wala akong naisip eh. Any songs na lang for them. Thank you so much. Salamat. Hindi joke lang. Ayan, pwede ta. Pwede rin ta. Wala Salamat. na. Natasay tasoy kaya Gita Soy. May pakarinita na ka rin. Gali. Wala na mababang Amaze daw. Pwede. Ate Julie, may allergy yan sa Amaze. Hindi niya kakantahin yan, Mario Joseph. Kaya mo kantahin Amaze. Hindi niya kaya. Oo. Sa tingnya rin yan. Nakakati daw Ganda siya. rin yung Amaze na yan. Yung ex-girlfriend ko kasi nire-request niya yan palagi kaya ayoko nang Ay, appeal tayo dyan. Ay, ikaw din. Hindi sa Ate Jen mo, meron. Hindi sa Ate Jen mo, pero may kakilala din akong ganyan. Jen, ha? Amaze. Jen. Ate Jen. Hindi ko na nga kinantayan kanina pero may naalala lang ako bigla. Okay. Ganon, may pagka-similarity pala ha. Oo, may pagkasamayaw ko yun Kakoy, kaya wag na. Oh, sige. Hindi ko nakakantahin yan. Ito na lang. No, Soy Tres. May kakilala lang ako na na ka-YouTuber natin, close din natin na allergic sila sa kanta na Amaze. Ganun. Ayan, join the club na ako dyan. Join the club. Ito, last net talaga yun, guys. Pakilala ko sa'yo, Kakoy, kung sino yun. Sige. Message Kaya kita. mo sa akin natin, Jen. Oo, message kita. Baka sakali magkasundo kami. Wag. Or malay mo naman, baka magkatuluyan din kami nun. Okay, nga tayo. Kakulit ko ni. Pasensya na ka, Edward ni. My heart at that door, I won't say no more. They've all been said before, you know. So why don't we just play pretend like we're not scared of home? We're scared of having nothing left to talk. Get me wrong, I know there is no tomorrow. And all I ask is see, this is my last night with you. Hold me like I'm more than just a friend. Give me a memory that I can use. Take me by the hand while we do what lovers do. No matter how they say, 'cause what if I never love again? Alright.
first. Tell me, who do I run to? Look, don't get me wrong, I know there is no tomorrow. All I ask is and this is my last night with you. Hold me like I'm more than just a friend. Give me a man, baby, that I can use. Take me by the hand while we do what lovers do. It matters how this ends. 'Cause what if I never love again? Let this be the lesson in love. Let this be the way we remember us. I don't wanna be the rule of visions, and I ain't asking for forgiveness. And all I ask is if, and this is my last night with you. Hold me like I'm more than just a friend, and give me a memory that I can use. Take me by the hand while we do what lovers do. No matter how this ends. 'Cause what if I never love again? Thank you so much. Last song. Maraming salamat guys sa pagtanggap. Maraming salamat po sa inyong pagtanggap. Ayan. Ayan. Thank you. Galing talaga. Galing mo, Soy. Ang galing ng mga senior ko. Sobra. Salamat po. Kahit, Ate Jen, thank you oh, galing, Hi. Thank you din sa'yo. Chay, kahit puwet tayo, Chay, okay lang yan. At least may Yes, 4 kilala AM akong na. bago, di ba? Hindi na ako Yes, napagdasal sa si baba. Kapoy. O sa last song na Wow, pandit. matutulog na kayo? Ate Jen, last bakit song pa pa. Last song. ano balak mo magla-live ka? Lilipat kami sa'yo. Pwede rin. Ano? Yan na. Alas 4 na sa Pilipinas, ha? Uy, si Los Enzo natulog na dito. Sakto, no? Ate Jen, tulog na. Tulog na? Hindi pa. Ay, Gising Enzo, sa buhay. salamat, Dito. Sa messenger ko tulog na. Send ko Oh, sa yeah? iyo Oh. itsura. Tulog na. Apon Julie, thank you Apon Julie Salamat. Ayan, nice to meet you po sa inyong lahat na nandyan. Ayan, Kuya Edward, bababa na ako. Yes, Ayan, Morales, maraming thank you. What's Una na up? rin Ate ako. Jen, Salamat, miss you, Ate Chay. Jen. Huwag ka sana Sige. Mag-live ako sana, makapunta kayo ulit ha. Sana. Mag-e-end Sa naman. Sa baba na lang ako. Edward niya. Hey, Thank you, Edward na. Maglalas na din Wah, ako. O, salamat. time na ako. Maglalas na din ako. O. Tayo natin, Ate Jen. Sige. O, kalahin eh. Hintayin na natin. Para sabay-sabay tayo. Wow. We were gold, kind of dream that can't be so. We were right till we weren't. Build a home and watch it burn. I didn't wanna leave, I didn't wanna lie. I started to cry, but then remembered I can buy myself flowers. Write my name in the sand. Talk to myself for hours. Say things you don't understand. I can take myself dancing.
but then remember that I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, say things you don't understand. I can take myself dancing, yeah. I can hold my own hand. You can love me better than you can. Can love me better. I can love me better, baby. Can love me better. I can love me better, baby. Can love me better. I can love me better, baby. Can love me better. I didn't want to leave you. I didn't want to fight. It started to cry, but then remember that I can buy myself flowers, write my name in the sand, talk to myself for hours, yeah, say things you don't understand. I can take myself dancing, yeah, I can hold my own hand. You can love me better, yeah, I can love me better than you can. Can love me better, I can love me better, baby. Can love me better, I can love me better, baby. Can love me better, I can love you better, baby. Can love me better. Yahoo! Thank you! Woo! Grabe ka, Ate Jen, ah. Mga Galing genre ni Ate Jen, ah. Parang talaga, ah. parang gising yung mga dugo natin, ah. Parang gumising yung mga dugo natin, eh, pag Oo sayo. nga. Alam mo, patulog na nga ako, eh. Pinasayaw mo pa. Kaya Grabe. ganun ang pampatulog eh. Ito naman yung pampatulog ko kay FJ. Si Chay nga, nagpakita nga, sumasayaw yun. Hindi man nagpakita si Chay, pero... Oo, nag-on cam ako, di ba, Kuya Edward? Oh, Kami simula nabang gulo, kanina. kabinili ko yung sarili ko. Hindi ako nag-on cam. Napasayaw ako ni Ate Jen GM. Ano? Alam nyo, may final song pa yun si Ate Jen GM. Gusto nyo pa ba? Masakit sa first time. Isa pa. Total naman, saktuhin mo na yan, Sige, Kuya sige. Edward. Ate Oy, Jen, sagad ano? mo yan, Sasayaw ba Jen. ako? Jen, Sige. ikaw ang kakanta ako sa sayaw. Alright. Last song na talaga. Ay, Ayan, masaya. nakakaya naman kayo. Bahi, bahi. Alright. Come on, come on. Sayaw, sayaw. Saglit lang, harang pa. Harang. April 21st to 23rd. Ay, haba ng harang. Magaling si Chay sa sayaw na to. Ayun, Come on. magaling yan. Come on, Chay! On cam talaga. Sabog pa ang hair. Ayan. Alright, come on! Oo, pakita yun. Chay! Pareho pala kami ni Chay ng suot. Sabog ang hair namin, guys. Pasensya na. Ano bang ginagawa mo? Parang problemado ka. Iiwan ka ng jowa mo, aw. Itinagpalit sa iba. Masakit talaga sa first time. Pag-iwan ka ng jowa mo, ipinagpalit ka na. Iniwanan ka pa. Kung nasakit ang kadayanan, gamutan ko sika. Nasakit ang kadayanan, gamutan ko sika. Kung nasakit ang kadayanan, gamutan ko sika. Nasakit ang kadayanan, kamakurisik. Kasakit, kasakit, himadali sa likaan. Kasakit, kasakit, himadali sa likaan. Pantulog pa ako. Sorry. Yahoo! Gising-gising mga diwa ng mga taga-Asia. Lagi ka na lang kilala. Pumapatak ang iyong luha. Ang buhay ay ganyan talaga. Mabuti pang mabuwang ka na. At sakit talaga sa first time. Pag-iwan ka na
pinagpalitan na. Iniwanan ka ba kung nasakit ang kadanyana? Gamutan ko sika, nasakit ang kadanyana. Gamutan ko siya, go, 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 yun nasakit kadanyana. Gamutan ko sika, nasakit ang kadanyana. Hima ko umisik, kasaki, oh yeah, kasaki. Hima talisa, lika, kasaki, kasaki. Hima talisa, lika. Woo! Oh yeah! Pati sa masakit sa pwesa, kuhang-kuha ng estetika ko eh. Masakit talaga sa first time pag-ibig ka na jowa mo. Ipinagpalitan na. Iniwanan ka pa kung nasakit ang kadanyana. Gamutan ko sika, nasakit ang kadanyana. Gamutan ko sika, pag nasakit ang kadanyana. Gamutan ko sika, nasakit ang kadanyana. Himakulisik ka sa akin, ka sa akin. Himadami sa likha, ka sa akin, ka sa akin. Himadami sa likha. Woo! Oh yeah! Thank you. Pati sa pagsayaw ka, Koy, kuhang-kuhang. Galing talaga. Ay! That was awesome. Uy, na-enjoy ko, promise. Thank you, Wow, Koy. ako Thank rin you, nag-enjoy. Koy. Grabe. Para ako nag-disco. Ang galing mo doon, ha, Ate Jen, ha. Ay, thank Galing you. mo. Oh, galing nga. Perfect. First time Galing ko na, palang Edward. narinig yung kanta na yan. Ganda pala, oh. Ganda palang kanta na yan, no. Nakaka-indak. Ano ba yun? Anong salita Yung yun, kulang na Ate lang Jen? talaga. Ano daw, Is it paano ko Ilocano? Bisaya? Bisaya? Hindi, Bisaya. Sa Mindanao, no? Bisaya pa. Mindanao, na, Mindanao. Karayaw ba yun? Oh, hindi ko alam. Ah, Nagkasaya si Mindanao. Apong Julie. Yay! Akong Paano Julie. naman si Apong Julie? Meron ka na eh. Uy, matutod na kayo Dancer. nen. Dancer. Wow. Kaya gusto ko rin version Nakakapagsalita niya lahat ako kumakanta. Oh, di ba? Ang galing ko ba? Matutod na kayo ne. At ano na. Say mo Wala eh. Ay, naku, umaga na. Matutod. Guys. Wapin eh. O, sige na. Akong Edward, nagawa mo magalan ano, na tayo. matutod na ka. Uy, ano Oh, matutod na ako. matutod na Tutulog na kayo. Thank you for having Wow. me. Okay. Thank you, Ate Jen. Sige, Na-enjoy ko maganda yung tayo. performance mo talaga, promise. Oy, thank you naman. Ako din. Yeah, Nag-enjoy ako. Bye! Ano yan? Sa May tusok mag-disco tamon eh. talagang nakakaindak. Wow. Oo. Dahil pala Yan po ang narinig ko na. Hindi pa ako apong Julie. Palagi na akong niyayaya nila 3K3N. Hindi ako makaakyat gawa nga na yung time namin nasa work ako pag naka-live sila. Ito. Pag humahabol Well, yung Apong ako, Eli, shoutout. hindi ko pa kinakanta. Tampangan din yan. Kay Apong Julie kung hindi ko pa kinakanta. Kay Chichay lang yata, tapos sa channel ko, tapos sa Walwalan 2.0, napasubo ako doon na kumanta. Oo nga, ngayon ko lang narinig kay sa kay Daddy Lapper. Ate Jen. Ah. Pero ang galing mo in fairness Thank you na. Oo. Kasi nasanay Galing kasi mo, ako na promise. nasanay ako napapakinggan kita kaya nga ako nag-stay doon yung mga oldies kinakanta mo siya. Oh, mga oldies. Oo, I did not see that coming Gagaling mo dun sa mga kantang Gen Z In Ay, fairness. thank you naman. Yung pinakahuli napasayaw, pinawisan ng singit ko. Oy! Singit talaga, hindi kili-kili. Pwedeng kili-kili muna. Ayun yung kilikili ko medyo ano pa yan, yung sa baba. Uy, nako! Magsasawer ako bago matulog. Kakoy kasi nakita ko dibdib mo ang gumagalaw, hindi ang singit mo. Ano ka ba? Hindi, ipit kasi, kasakit. Ayun, na-enjoy ko siya guys. Thank you Erwin, Edward, thank you talaga. Doon nga Na-enjoy ako, ko. Julie, Wow. first time kong kantahin din yun doon. Ni-request lang din ni Dapper. Alright, so Ay, una na ako sa ito, inyo guys. pakilala ko din sa'yo si Ay, meron pa bago. Kung marinig yung kumanta to si Apong Eli.
Kapampangan dito, magaling kumanta to, promise. Kung narinig nyo lang. Kilala ko pinapakilala ko niyan. ng Kapampangan ko. Si Apong Rowley. Kilala ko magaling yan. kilala ko na rin siya. Kilala mo din. Oo. Yung ako nung binababa ni Nightbot mo, kilala ko yung mga binababa ni Nightbot mo. Kaya talaga napaakyat ko. Gusto ko nang sabihin. Alam mo, sige. alam mo, Ma'am Jen, kung gusto ka namin talagang makabahan ng kwentuhan sobrang tagal, siyempre, kami ni kailangan matulog talaga, pasensya na. Pero ang sarap talaga, ang sarap. Ang tagal ko nang hindi nagla-live kaya, pero tapos Oo, ganitong weekend naman nakakaano. Jen. Wow. Si Chay. Wow, Arnel Pinedaya pala eh. Si Enzo pa, si Enzo Vlog. Salamat. Wow. Oh. Salamat. Ate Jen, salamat din ha. Salamat sa pag-akyat mo. Ate Jen, I love you. Pero matutugta na, Edward, kasi matita na loko. Oo. Matugtog na talaga kayo. Matugtog na talaga. Mapepek. Guys. Sige na. Sige, thank you guys ha. Thank you. Salamat. Thank you very much, guys. Ma'am Jen, thank you. Chay. Thank you, Chay. Bye-bye po. Thank you. Bye-bye. Salamat po. Kahit Wolverine. Thank you so much. Till next time kay Edward. Thank you. Bye-bye, Ate Jen. Salamat kayo. Thank you, Kakoy. Thank you, guys. Thank you very much. Bye. Kakoy. Chay, salamat na Chay. Ma'am Jen, thank you Ayan. Pakilala na ay salamat kaya kayo nga salamat kaya kayo. Kasi hindi na ako guys. Isa-isa, sobrang dami nyo. Magsasara na ako ng tindahan. Nag-enjoy talaga ako, tsaka super talaga. Ang dami kong nakilalang kaibigan dyan sa baba. Thank you. At ako'y mag-i-end na guys. Akong Magician Salamat, Apong Julie, Apong Eli. Sa mga nandyan, saling thank you Asan na ba yung bilang ng dito? Hindi ako masyadong marunong yata sa StreamYard. Asan na yung bibilang dito? No-coordinate ang bibilang. Good night sa lahat. Okay na. Huwag na tayo magbilang. Thank you very much guys. Bye.